Yan, once again, uh, good morning, good afternoon, good evening po sa ating lahat sa Sanman Panig tayo dyan sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at ganoon din naman po sa ating mga kababayang OFW saan panig man kayo ng mundo. Uh, sa blessed day sa ating lahat at tayo po ay magsisimula na sa ating presentation. Siyempre, bago po tayo magsimula, tayo po ay nagsisimula sa word of God na kung saan tayo po ay naniniwala na tayo ay gagabayan ng Panginoon sa hindi lang sa negosyo natin kundi sa araw-araw ng ating buhay. Kaya yan po, basahin po natin Proverbs 14 verse 23. In all toil there is a profit but mere talk tends only to poverty. Ang bawat pagsisikap ay may pakinabang ngunit ang puro salita, ang bunga ay kahirapan. So, madalit sabi, no? ah uh, kung tayo po ay kung tayo po ay magkisisikap no at gagawa no uh, at hindi lang ito sa salita kundi dapat din ito sa gawa. So ngayon pag-uusapan pa rin natin ay yung you want to be successful here in 6000 dropshipping. So set achievable goals. So dito pa rin po tayo no dahil dalawang po yung example natin na pinag-aaralan. So nasa ano pa lang tayo kahapon? 12, 11, hanggang nasa 12 pa lang tayo. At ngayon tatalakayin natin yung 13, 14. Diba? So ito po yung ating topic. Ngayon po ay April 11, 2024. So what does achievable mean in goals? Achievable, attainable, and not impossible to achieve. Realistic, within reach. Realistic and relevant to your life purpose. Timely with a clearly defined timeline including date and target date. So ayan po no. Ano yung uh, ano ba yung dapat na ano ba yung mga achievable no na ibig sabihin don sa yung sa yung goals. Ano ba yung dapat ano ba yung uh, dapat na purpose no? Ano ba yung dapat mong ano yung layunin, ano yung dapat mong gawin no? siyempre dito po no sa sa business po natin, kailangan mahalaga talaga yung may goals. Hindi lang sa business pati pati sa buhay. Siyempre, yung uh, yung goal na yan kailangan is achievable no? Yung kaya mong abutin at hindi parang imposible. So, ah uh, dapat possible no yung gagawin mo. Realistic, makatotohanan, no, na uh, kaya mo talagang magawa uh, yung mga bagay para mabago yung buhay mo. At siyempre, kailangan dito uh, meron ka ditong target date at kailan kailangan meron kang plano. Kailan mo siya sisimulan? So, yan po yung mahalaga para mamit mo yung goal mo. And then 20 achievable goals to set for your personal development. So setting goals can be a great to help yourself grow and develop both personally within your career. When you set life goals for yourself, you're ultimately approaching success with an open mind and making progress towards your professional goals. Consider uh, setting short-term goals to start with and you may use this goal to help you achieve larger long long-term goals. So makakatulong po sa atin uh yung pagse-set ng goal para po sa uh, para makita natin yung ano yung magandang uh, magandang uh, an tawag niyan yung uh, yung good way na kung saan kung saan po tayo dapat at saan kung saan tayo dapat lumago o ma-develop hindi lang siyempre yung ating yung ating mga ginagawa kundi personally no sa ating personal dapat maintindihan natin at maunawaan natin na uh, kapag tayo po ay nag-set ng goal, ay malapit na po tayo doon sa success. At kapag nag-set ka ng goal, pero ang layunin na maging, maging maganda o maayos yung buhay mo. Depende yan. Siyempre, uh, kailangan din open-minded ka. No? Kailangan bukas yung kaisipan mo na uh, kung saan meron kang, ano, meron target. No? Meron kang target na gusto mong mangyari sa taong ito o kaya mayroon kang target na gusto mong mangyari sa susunod na taon so long term or short term goal sa lahat naman yan, nasisimula sa short term then hanggang sa kalaunan lumalaki at uh, lumalawak na yung uh, nagiging long term na yung uh, goals mo so what are personal goals to set for yourself ano ba yung mga to personal goals are short or long term goals that can apply to your Work, family, life, or lifestyle—they are—they're meant to motivate you, to achieve what you what you want in life. The importance of setting goals for yourself involves your openness, openness and awareness of trying new things, planning your own success, and taking action to improve as aspect of your life. It can also allow you to accept accountability for what you do, what you uh, do to ultimately grow and develop in your life, career and relationship. Setting goals allows you to find ways to learn. from mistake and make transition using what you what you have learned. So ito po no, what are personal goals to set for your life? Ano ba yung dapat mong uh, personal goal mo na ma-ma-set mo sa buhay mo? No, siyempre unang-una uh, masasabi po natin dito is ito yung mag-motivate sa iyo, no? Magmo-motivate sa iyo para ipagpatuloy yung uh, pagpatuloy yung buhay, ito yung magmamotivate sa iyo na kung saan uh, maging bukas ka o aware ka sa mga bagay, no? At siyempre yung plano, no? Napakahalaga 'yan. Hindi ka lang magpaplano, so kailangan mo din mag-take action. At siyempre, uh, matututunan mo rin dito yung accountability. Na kung saan hindi pag magse-set ka ng goal mo, ikaw yung nag-desisyon So wala kang dapat sisihin. Ano man maging resulta nung sinet mong goal na 'yan, accountable ka dyan. 'no? Kaya uh, maraming tao na kaya hindi umaasenso dahil kapag sila po ay nakakaranas ng mali o maling desisyon doon sa kanilang mga ginawa, uh, naghahanap sila lagi ng masisisi, 'no? Dito po dapat uh, dito matututunan po natin na matuto tayo doon sa pagkakamali natin. At yun yung magbabago sa atin. No? Uh, huwag tayong matakot magkamali. Ang dapat lang, pag tayo nagkamali, itama natin yung pagkakamali. Dahil walang naging successful na tao, walang naging success, uh, walang nagsuccess na tao nang hindi nagfail. No, lahat po 'yan dumaan sa failure. Uh, lahat ng nabasa ko na panood ko na naging successful na tao, Uh, masasabi natin na talagang dum iisa yung pinagdaanan nila. Iba't ibang sitwasyon pero iisa, nag silang lahat. Walang walang perfect, no? Walang perfect na umbaga hindi sila dumaan sa trials, hindi sila nagkamali, lahat sila nagkamali. So, here are 20 examples of personal goals you can use as inspiration for setting your own goal. So, itong mga 'to ay magiging ay itong mga example na 'to ay mag-inspirasyon natin para uh, ma-meet natin yung goal natin at maayos yung ating uh, maging maayos yung ating negosyo, syempre yung mga pangarap din natin. Unang-una dito, syempre yung improve your growth mindset. So unang-una kung gusto mo mabago buhay mo, dapat mabago muna yung mindset mo. Marami po kasi sa atin gustong mabago ang buhay pero ayaw mabago yung mindset. At nandoon pa rin sila sa kanilang comfort zone. Dapat lumabas ka sa comfort zone mo, no? At uh, itry mo yung mga bagay na na hindi mo pa nasusubukan. Alisin mo yung takot mo, di ba? So be more uh, proactive. So kailangan pag sinabi natin proactive, advance, Mga no? alam at nakahanda ka sa mangyayari. Ano no? Kumbaga parang sa madali sabi yung advance ka mag-isip ba, diba? so learn to understand yourself. So kailangan ikaw muna no maintindihan mo muna ano ba yung passion mo, ano ba yung gusto mo, ano ba yung dapat mong gawin? Uh, dapat maintindihan mo yung kahinaan mo, Kailangan mo rin niya kung saan ka mahina, kung saan ka malakas, ano yung dapat mong improve. So dapat aaralin natin yan na bago mo maintindihan yung iba, dapat ikaw muna yung maintindihan mo muna yung sarili mo. So be persistent despite of obstacle. So ano man dinadaanan natin sa buhay po natin, negosyo, pamilya, trabaho, ay may obstacle, may mga may mga trials po. So, pero dapat uh, despite of this obstacle, despite of this trials, kailangan be persistent. Tuloy-tuloy ka lang, huwag kang hihinto, no? Dahil kasama 'yan. Once na huminto ka, hihinto rin 'yung pangarap mo. Kung may pangarap ka, ituloy mo lang 'yan, gawin mo lang 'yan. Ano man 'yung nakikita naririnig na napapanood mo sa sa napapanood mo ay uh, hayaan mo wag yan yung maging wag ka diyan mag-focus para kang kabayo dapat dito na merong kang tapao na kung saan kung ano yung location mo kung saan ka pupunta doon ka lang para kang isang trend na nasa Rilis, no na kung saan uh, kung sa so yung trend na yon ay yung reels na yon ang magdadala sa iyo doon sa gusto mong puntahan Okay. then aralin natin, learn to accept your limits. No, lahat po tayo may limits. Lahat po tayo may kahinaan la tayo may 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 mga pagsubok na pinagdadaanan. So dapat matutunan po natin kung hanggang saan tayo at kung ano lang yung meron, yun lang po yung gawin natin. Huwag tayong lumagpas doon sa limit na meron tayo. Kasi minsan, uh, may mga tao na hindi na kaya, ginagawa pa rin, no? Kaya nangyayari uh, Imbis na maging maayos na wala na No dapat aralin po natin 'yan. Kaya po sa kaya ka nagse ng goal, tinitingnan mo doon kung ano yung ano yung mga pwedeng posible na mangyari o posible na gagawin mo para maabot mo yung goal na 'yon. So learn how to make effective decisions. Siyempre, dapat aralin mo rin dito kung paano uh, kung paano ka uh, paano ka magdedesisyon. So, natin 'no. Aka once na ikaw ay nagdesisyon, a decision nyo, decision mo 'yan, dapat panindigan mo. Huwag po tayo magdedesisyon na paurong-urong, no? Once na ikaw ay nagdesisyon mag-business, magnegosyo, dapat panindigan mo, dapat aralin mo 'yan, no? Kasi hindi ka makakapag-set ng goal kung yung uh, yung uh, gagawin mo ay hindi mo alam. Kaya dito sinasabi natin, kung gusto mong maging successful sa business na sitaw o dito sa dropshipping dapat aralin mo. Hindi ito hindi ito business na kung saan gusto mo lang kumita. Kapag ayan ang pananaw mo dito, kung kikita ka at wala kang goal, no, wala kang tinatanaw doon sa future o wala kang ambaga uh, hindi mo alam kung ano yung pwedeng mangyari o yung potential nito. Eh ako na po magsasabi sa inyo, hindi pa po kayo magiging successful. Malayo ka pa kayo sa success, no? Dahil ang nasa mindset mo lang is kumita. Dapat alam mo yung uh, ginagawa mo. Dapat alam mo yung uh, patutunguhan mo. Okay po? And syempre, uh, dapat aralin mo, no? Yung magde-decide ka na kung saan decision mo, hindi decision ng iba. So makakatulong yung suggestion, makakatulong yung uh, pag uh, paki ano yung ano yan yung hihingi ka ng advice makakatulong yun pero ikaw pa rin magdedesisyon sa bandang huli di ba dahil hawak mo yung buhay ikaw yung bumbaga yung, yung buhay mo ikaw yung nakakaalam niyan so then practice gratitude so ito madalas nakakalimutan ng karamihan no i-practice natin yung gratitude na to pag sinabing gratitude no dapat matuto tayong tumanaw ng utang na loob matuto tayong magpasalamat matuto tayong Uh, uh, balikan yung mga tao o mga tao na nakatulong sa atin so matutunan natin kung paano uh, kung paano ano no kung paano irespeto yung mga yung mga nakapaligid po sa atin so dapat malaman natin lahat 'yan kasi isa isa din po 'yan no napakahalaga para maabot mo yung goal mo ayan yung sinasabi natin na dapat mong daanan at dapat mong aralin. Then stay open-minded to new opportunities. Kung set ka ng goal, kung may pangarap ka sa buhay mo, dapat open-minded ka. Ibig sabihin, uh, tayong lahat dito no, may mga pagkakamaling nagawa sa nakaraan. Marami sa atin ang na-scam. Diba? Marami sa atin ang nadis, uh, na-dismaya dahil marami kang sinalihan na company na hindi ka nagtagumpay uh, naloko ka, na-scam ka, kung ilang libo yan, ilang milyon yan, kahit anong gawin mo, hindi mo na mababalikan yan. Kahit balik-balikan mo yan, hindi na rin niya mababalik sa'yo. Kaya maging open ka doon sa mga bagong opportunity. Sabi ko nga sa inyo, sa sampung basket, hindi lahat yan butas. May basket na hindi butas. At yun yung opportunity na nag-aantay sa'yo. Grab the opportunity. Kasi pag hindi mo nag-grab, baka lumampas yan. Okay? E sasabihin natin, sir, kasi ang dami ko ng experience na na-scam ako na loan. Anong dapat mong gawin? No? Parehas lang tayo. Ako rin, ganun. Pero natuto ako. Ano yung mga dapat kong ginawa? Siyempre, search na natin kung ano yung uh, magandang company na talagang hindi tayo ma-scam. So, sa kaya sa mga sumunod na company ko, hindi naman ako na-scam. Kumita naman ako. Kaso lang, uh, sabi nga natin, doon along that journey, may mga trials, may mga pagsubok na minsan na uh, hindi natin napapagtagumpayan. Then apang uh, siyam learn something new. So dapat matutunan mo ano ba yung ano ba yung trending ngayon, no? Dapat matutunan mo ngayon sa sa totoo lang ang parang trending ngayon sa business is sa drop shipping, di ba? So dapat matutunan mo ano ba yung drop shipping, no? Naririnig ko. So ang dami ko nang uh, sinubukan na company, tinanong, ano yung drop pero dito ako bumagsak Sitaw at inaral ko ano ba talaga si Sitaw. So dapat mahalaga yan, ha. Ah, uh, kung ano ngayong kung ano yung gusto mong business ngayon, dapat 'yan din yung matutunan mo. Then live according to your uh, live according to your values. Ah, uh, ah uh, yung uh, ano ba yung dapat mong uh, matutunan dito sa uh, negosyo? Siyempre, ano ba yung ano? Ano bang anong values meron ka? 'Di ba? Ikaw ba yung pasensyoso? Ikaw ba yung mabilis mainis? Ikaw ba yung mabilis magtampo? ba? Diba? So, dapat maintindihan din po natin yan. So, learn healthy ways to cope with stress. No? Uh, recreate your work like uh, life balance. So, dapat alam natin din yung uh, imama ibalanse yung ating buhay. At uh, syempre, yung yung stress no diyan tayo minsan na madalas kaya na out of focus tayo nawawala tayo doon sa ating goal setting kasi minsan kapag stress ka na ah uh, hindi mo na naiisip yung magagandang bagay. So lagi ka na lang na nagiging talagang nagiging negative ka na. No lalo na pag uh, uh, apektado ka pa doon sa mga nakapaligid sa iyo. At siyempre ngayon pag-aaralan natin yung pang pang labing tatlo. No, start good habits. Sabi rito, it can take a lot of effort to create and maintain good habits, but forming positive habits can influence your personal development and help in improving your overall quality of life consider uh, consider forming one good habit over the course of 30 days such as taking 10 minutes walk every evening and you might see the change and improvement in being and motivation to keep achieving achieving more so mahalaga po to start good habits sabi ko lagi ko sinasabi kailangan masimulan mo nang tama para matapos ka nang tama So, maging habit mo, no, sa araw-araw at kahit, uh, pag sinabi kasi ano, no, uh doon sa maging magkaroon ka ng good habit, ito yung ano eh uh, lagi mong ginagawa, Ito yung parang lifestyle mo, di ba? So dapat ama uh, mabago rin yung lifestyle mo na kung saan uh, tumutugma doon sa goal mo, no? Kasi mahirap kasi na merong ka, nagse-set ka ng goal tapos iba yung iba yung ano iba yung lifestyle mo no kailangan din uh, malaman din natin yung ano no yung uh, ma-develop din yung ating ay uh, yung ma-develop din yung ating mga everyday habits no Un unang-una di ba paggising mo ng umaga anong oras ka ba gumigising ano yung ginagawa mo sa araw-araw no kailangan uh, ma-improve yan no gag ginagawa mo dapat meron kang ano eh meron kang Meron kang uh, time frame o mga may oras ka, may schedule ka no sa mga ginagawa mo na kailangan ah uh, uh, mo ng umaga, mag exercise uh, magdadasal ka, mag exercise ka, then mag-aalmusal ka, then gagawin mo na 'yung trabaho mo kung papasok ka, papasok ka kung magne-negosyo ka, pupunta ka sa office mo, uh, yun mo 'yung business mo kung meron kang appointment. So dapat nakaano 'yan, no? naka-schedule para nasa yan yung ginagawa mo araw-araw na hindi mo makakalimutan. At uh, kapag naging habit mo yan, eh, sigurado maaabot mo yung goal na gusto mo. Na no, parang parang ano lang, eh, pag habit mo lumalabas ka, pinapatay mo yung ikalalabas ng bahay nang hindi patay yung ilaw. No? Kapag ikaw ay nagsi nagiging habit mo lagi ka nagpa-flash. No? Kapag after mo mag-CR, yun na yung lagi mong ginagawa. So mahalaga 'yon dahil uh, dahil doon no dito ma, dito matututo ka at mapapabilis yung mga ano yung mga yung mga balakin mo kasi nagagawa mo siya ng tama kasi mahirap yung wala kang schedule wala kang ano no yung uh, ano tawag doon yung mga dapat at hindi mo dapat gawin kailangan meron ka no, no? kaya nga dito uh, lahat 'yan no pag-aaralan din po kasi nasa business po tayo the important consider leaving behind expectations. health expectations can help advance and promote growth and learning considering leaving expectation behind when meeting objectives or communicating with others and you might increase the chances you can remain motivated and determined to achieve your goal so consider leaving behind expectation so dapat ah uh, ito rin na uh, mga halimbawa para ah uh, ma-achieve natin yung ating yung ating goal no na kung saan uh, maging maayos no malusog yung ating uh uh, uh yung ating mga gagawin no sa araw-araw at siyempre yung pakikisalamuha, no pakiki pakikipag-usap at siyempre pakiki uh pakikibagay no sa sa mga taong nakakaharap po natin so napakahalaga rin po yan para ma-achieve po natin yung ating goals so how to set goals for yourself identify your passion. Start by identifying important things you're passionate or care deeply about and determine what you want your life to be like in the future. Visualizing your ideal life can help you figure out what's realistic for you to achieve. You can also develop a plan that can keep you uh, on the right track. Chempre uh, use, uh, use the smart goal method. When setting, uh, setting goals, you may choose to follow the smart goal method. where you apply specific measurable, achievable, relevant, and time-bound objectives to help you reach your goals. This can make it easier for you to evaluate your progress, celebrate your accomplishment, and stay motivated throughout your journey while moving in the right, in the right direction. Music. is a term used to help narrow down all those big ideas we have flown around our brain into achievable actions. The acronym SMART stands for specific, measurable, attainable, relevant, and time-bound. The idea is that when you establish precise details and of course give yourself a deadline, you create a clear plan which will lead you to your ideal result. Think of it as turn by turn instructions on your navigation versus just searching a broad geographical map.

Coach, so naka-mute pa yun. Ay, sorry, sorry. Sasalita pala ako, naka-mute. Kaya pala. <laughs> sorry po. Ulitin natin, di pala narinig. Yan po, sorry. Yan po, no, sea derived from C. C, ibig sabihin po niyan... Uh, Southeast Asia, then Tau means Great Pines. So Southeast Asia, Great Pines, ayan po ibig sabihin ng Sea Tau. Yan, sorry, sorry. Buti na lang ano, maglolobat na. Okay, so yan yeah po. Tuloy na po tayo. Ito po yung ating company profile. Yan, hirap ng live, no? Yan, yeah, about the company, no? Ito na po. Sorry, pasensya na po dyan. Yeah, uh, Tau is a leading online cross-border e-commerce platform that provides a seamless and secure online shopping experience to customers worldwide founded in 2020. So since 2020, ang Cito po ay uh, nag-operate po sa Singapore, Hong Kong and Philippines. So soon sa Malaysia na po no. At yung uh, siya po ay ang parent company niya ay yung Bricks e-commerce, po? Then Sito Philippines, also known as New Sito Corporation, was established on October 4, 2022. The company is committed to delivering the highest level of customer satisfaction by offering a wide range of quality products and competitive prices. With a team of dedicated uh, professionals and technology platforms, Sito Philippines is poised to revolutionize the e-commerce landscape in the Philippines and beyond. So October 24, uh, October 4, 2020 po, no? Uh, dito po sa Pilipinas ang Sitaw na-establish. Ngayon po ay 2024 na. So this coming October, mag-aada to 2 years na po siya sa Philippines. So what is Sitaw? Ano nga ba si Sitaw? So Sitaw is an e-commerce platform that allows users to buy sell products. It is a dropshipping platform which means that seller do not need to carry inventory. When a seller make a sale, Sitaw will ship the uh, the products directly to the customer from the supplier. Uh, in short, CTAO uh, is an e-commerce platform na mayroon po, po siyang concept na dropshipping. At syempre, pag sinabi natin e-commerce, no, ayan po yung electronic commerce, e-commerce is the buying and selling of goods and services online. It involves the use of the internet and digital technologies to conduct transactions between businesses, individuals, and or governments. E-commerce e has revolutionized the way people shop and do business making it more convenient and accessible to a wider audience. So pag sinabi natin e-commerce, pwede ka diyang bumili, pwede kang magbenta. Ang kagandahan po nito, pinalawak po ng e-commerce na mabilis kang umangkat ng mga produkto mula sa iba't ibang lugar. No, kahit nasa Pilipinas ka, pwede kang magbenta nito sa ibang bansa. Kahit nasa nasa ibang bansa ka, pwede ka naman bumili ah uh, gamit ang online no gamit ang internet yan po yung digital technologies so ganyan po yung kagandahan na hatid po ng e-commerce kaya naman po uh, naging ano siya naging trending po ang uh, e-commerce ngayon at siyempre yung drop shipping. so pag sinabi nating drop shipping, uh, in drop shipping, the seller does not have to hold inventory or worry about managing warehouse instead the rel uh, they rely on the third party supplier to fulfill the orders directly to the customer this allows the seller to focus on marketing customer service and growing their business without the added cost and time associated with managing inventory and shipping logistic so ito po yung kaibahan kapag uh, drop shipping no dito kay Sita o sa online so may mga drop shipping po na kung saan uh, kailangan mong bumili ng product upfront no kailangan mong bumili muna ng product ng produkto dapat meron kang malaking kapital kasi malaking kapital, mas mura mo siyang mabibili, mas mabebenta mo siya ng uh, mas mababat, mas, mas malaki yung pwede mong kitain, di ba? Pero ang kagandahan po dito, dito po sa dropshipping business ni Sitaw, na kung saan, hindi mo na kailangan dito mag-inventory, hindi mo na kailangan ng storage, hindi mo na kailangan ng warehouse, no? Hindi mo na rin kailangan pumunta pa sa mga supplier. Dito po, no? Kay Sitaw, tayo po ay, tayo po ay na na kung saan, No, ah, si Sitaw na po bahala. Hindi mo na kailangan ng marketing dito, hindi mo na kailangan ng inventory. At si Sitaw na po ang bahala sa mga 'yan, no? Pinadali ni Sitaw 'yung ating negosyo. At ganito po tumatakbo ang drop shipping. Mula doon sa customer at ito tayo seller, no? At merong kang siyempre online store dito po, no? Ang gagawin mo lang is magre-register ka. After registration, na-approve na 'yung iyong store. At syempre, pipili ka na ng products. Pipili ka ng products na kung saan hindi mo kailangan bumili upfront, no? Pipili ka ng products ga, mula doon sa product warehouse ni Sitaw at uh, i-display ngayon yan. Okay? Ito 'yung kagandahan po dito. Walang minimum, walang maximum na capital po dito kay Sitaw at hindi rin po siya investment company. Ang kagandahan po kay Sitaw uh, na kung saan papahiramin ka niya ng produkto para i-display mo sa tindahan mo. So wala kang labas na malaking pera. Then, syempre, kapag may bumili na sa tindahan mo, no, doon sa online store mo, ang gagawin dyan ay aabunuhan mo yung binili ng customer. So ang tanong, bakit kailangan mong abunuhan? Unang-una, kaya mo siya aabunuhan dahil wala kang produkto. order yung customer, kailangan ma-deliver yan. Pangalawa, kung bakit bayad na, eh bayad na pala, ba't ko aabunuhan? hold po yan. No, hindi ka agad yan uh, mapupunta sa kay Sita hindi agad yan mapupunta sa iyo. So kailangan yan, ma-deliver muna sa customer. Kaya meron tayong 10 to 15 days delivery in 3 days after sale. Bakit kailangan i-hold? Safety po yun o security po yan ng buyer. At ngayon naman, ano yung security ng seller? Ang security ng seller, na kapag inabonohan mo yan, siguradong babalik sa'yo kasi bayad na yan ng customer. Non-refundable po yan. Okay? Then after 10 to 15 days delivery, 3 days after sale, babalik na po sa'yo yung pera mo kasama yung tubo. Alimbawa, binili sa'yo, no, nag may profit margin ka 7%. Nakadisplay yan sa tindahan mo, 214. I-aabunuhan mo dyan is 200. Once na na-deliver yan sa customer, yung 200 mo magiging 240 nyo kasi may 7% kang markup. So yun yung pinaka-profit mo. Kaya nga, dito po, security ng, web, security ng buyer at security ng seller ay talagang uh, secure sila. Ganon din yung sa uh, seller. At syempre, pinapangalagaan din dito yung kredibilidad at syempre yung ano, yung performance po ng store natin. Kaya uh, dito po no, after 8 to 10 days, ah, uh, pag hindi mo yung pinick up, sisitaw na po mag-pick up niyan. At ang kagandahan po dito, meron po tayong mga customer service na sumasagot na po sa mga mga tanong ng customer. Hindi mo na rin yung kailangan gawin. Ang gagawin mo lang talaga rito bilang seller is ipipick o ipaprocess yung order ng mga customer. Okay? Siyempre po, mula din sa seller no? at uh, uh, in order ng customer at inabunohan mo na, pag naabunohan mo na yan, ipaprocess na ngayon niya ni Sitaw. Now, mula doon sa supplier, kung saan man 'yung produkto manggagaling, ipaprocess process na po 'yan hanggang ma-deliver na sa customer. At once na deliver, babalik na po 'yung pera natin. Okay? So ganyan po tumatakbo 'yung uh drop shipping. At dito sa drop shipping at uh, business natin, unang ano 'yung do, dapat na unang malaman natin na kung saan uh, para kung paano magtatagal ang isang negosyo o paano ba ito uh, paano dito magkakaroon ng ano confident o magpaano ba ako maniniwala syempre unang-una tinitingnan natin is legalities no dahil sa mga karanasan natin dadala na po tayo no at sabi nga nung sabi nga no ng mga uh, mga successful na businessman no yung mga successful na mga tao at do sa mga business sinasabi nila paano mo daw malalaman na legal ang isang negosyo. Unang-una, malalaman mo yan na legal ang isang business kung sila po ay nakaregister sa Security Exchange Commission. Okay? So yan po yung Security Exchange Commission na kung saan dapat uh, nakaregister po tayo dyan. Pangalawa, uh, ano po yung suggestion, si no? susulat po dyan. Pakianan lang po muna. Yan. Then, syempre dapat meron tayong BIR Certificate of Registration. So yan po, nagbabayad ng tax si Sitaw. Kaya doon sa mga nagtatanong dyan na uh, kailangan ba natin magbayad ng tax? Hindi yan. Nasa sayo, nasa sayo po yan. Kung gusto mong mag, magabayad uh, ng tax, pwede rin naman. Kasi, kung hindi, okay lang. Kasi si Sitaw na po ang nagbabayad yan. Bilang seller po tayo dito kay Sitaw. Okay? Siya na po nagbabayad yan. Kaya nga pag withdrawal natin, meron na po tayong uh, charges doon. Pinabawas na po doon yun sa tax. Sisitaw na po bahala dyan. Then, siya alam, mayroon tayong business permit. At syempre, barangay business clearance. At syempre, nandito rin po, no? hindi lang po tayo nagtatapos doon sa mga legalities. At syempre, nandito mahalaga yan yung mga cooperative partners. Ano ba yung mga cooperative partners na to? Ito, Visa, JCB, So, uh, Mastercard, Goldpay, Gcash, BDO, YTOK, okay to go travel JNT Express plus Express. So kasama na diyan yung mga payments. Ngayon nadagdagan na po 'yan, no? Meron na po tayong pay calls. Itong peso medyo ngayon naka naka maintenance, no? May inaayos pa sila pero babalik yan soon. Ngayon yung pay calls, no? Yan yung po yung bago nating uh, pag sa pagre-recharge po, no? At siyempre yung GCash natin. Nakataya po tayo diyan sa BDO. At siyempre yung Union Bank, no? Dito po kay Sitaw, ah uh, sa pag-withdraw po, kahit anong banko, basta nakaregister, basta banko sa Pilipinas, pwede ka pong mag-withdraw. Pero meron po tayo na pag ginamit mo na yung bank mo sa account mo, hindi mo na yan pwedeng gamitin sa ibang account o sa ibang pangalan. Okay? So pero halimbawa, ang bank account, yung yung asawa mo, walang bank account yung anak mo, gagamitin yung bank account ng tatay mo, nanay mo, pwede yon Okay? Basta, ah, uh, hindi pa nagagamit. Pero once na ginamit na ginamit mo na, gagamitin uli ng iba, hindi na pwede. So isang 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 ano lang 'yon, no, doon sa pagre-register ng bank. Okay po. Then ito po yung ating partners. No, ito yung mga logistics. So, Visitao Philippine Operation Center, no, WMS Strategic Logistics Partner at yung JNT Express. At marami pa no, yung To Go Travel at yung uh, Plus Express. So marami pa po. Yan po yung mga logistic. No? Sila po yung namamahala sa pagdi-deliver po ng mga products. Siyempre, Sitaw Office in BGC, Tagig. Ito po yung office nila. Pwede nyo pasyalan yan sa mga nandiyan sa uh, Pilip uh, Maynila, ano, nasa Pilipinas. Yan, pwede nyo pumuntahan puntahan yan. At ngayon po may extension na po yung office natin sa ibaba po ng BGC kasi hindi na po nagkakasya dyan. At ang balita ko, nag-hire po sila ng mga account specialist. ba? Diba? So dumadami po yung account specialist kasi dumadami po yung seller. Ayan yung kagandahan po no na uh, in 2024 yung innovation, yung mga pagbabago na nangyayari sa Sitaw ay paganda po ng paganda. No dati po nasa top 8 po nasa top 8 po si Sitaw ngayon nasa top 5 na po siya. Okay? So susunod yan top 1 na. At syempre yung warehouse ay matatagpuan natin diyan sa Bulacan, Bulihan, Plaridel, Bulacan, malapit lang po yan sa amin, no? At di ba? po, pag gusto nyo pong pumunta, mag-set lang po tayo ng appointment para papasukin tayo. Baka gusto nyo mag-vlog dyan, ipakita yung warehouse natin. Okay? Then, syempre dahil tayo po ay uh, drop shipping at uh, mayroon tayong mga produkto no, galing sa mga, yung mga online shopping. No, kailangan po natin ng advertisement. So pag pumunta ka ng Quezon City diyan sa Cubao, no, nakikita mo po, po 'yan. At uh, ito sa Quezon City rin 'yan, at ito naman sa Bicol yan, sa Naga, no? At siyempre pag umawi ka sa sa LRT, no? Sa LRT. Yan, meron po din mga display. At dito sa ito wala na to sa Evergotesco, nalipat na ata yung mall. Ay, nalipat na yung mall. Nalipat na yung booth pala, hindi yung mall. Nalipat yung booth sa ibang mall. At siyempre, pag pumunta ka ng South <laughs> mga Pwede nyo yan tingnan no. Ah, uh, pagka gagawin ng Quezon City. At ngayon, ano nga ba ang Sitaw? Ang Sitaw po ay isang e-commerce platform na kung na katulad po ng Shopee, Lazada, TikTok Shop, Rakuten, eBay, Amazon, Alibaba at AliExpress. Na kung saan ang mga users po tayo yon ah uh, uh, can buy and sell products sa platform. Sitaw ay isang Ang Sitaw po ay isang e-commerce platform na kung saan ang mga entrepreneur ay maaaring gumawa ng kanilang account sa sitaw upang maging seller. Ang mga sellers ay may pagkakataong mamili ng mga produkto may pitong, nas may 7% to 12% kaya hawak natin ang opportunity na kumita ng malaki na naayon sa kanilang kakayahan magbenta ng may 12% profit o tubo. So ang framework po, ang uh, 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 um, framework o gabay na ginagamit po ng sitaw upang mapatakbo o ma, makapag-operate ng maayos at hassle-free sa mga buyers at seller ay dropshipping business, uh, dropshipping business model. Ang paggamit po ng dropshipping business model ay masasabi nating hassle-free at very convenient sa mga buyers and seller na ang main concern at dapat tutukan ng sitaw o dropshipping platform ay ang siguridad ng buyers, sellers at lahat ng uh, users ng platform. Sa loob po ng dalawang araw, ay babalik na po yung ating pera kasabay ng profit. Di hamak na mas malaki at mas mabilis na mapalaki ang ating pera kumpara sa mga banko katulad ng time deposit na sa loob ng tatlong buwan, hanggang uh, uh, tatlong buwan, meron lamang na 1.22% interest na madadagdag sa pera. Kapag ang uh, uh, pera kay sitaw, 20 days lang may 7%, uh, 7 profit o interest ka na po, yan po yung kagandahan. Kahit nga hindi ka pumasa dito sa evaluation, no, bumagsak ka sa evaluation, may 6% ka pa rin. So yan po yung kagandahan kapag tayo po ay nandito kay Sitaw. Na kung saan yung pera mo ay talagang tutubo. So gumagamit ng dropshipping business model ang Sitaw kapag may mga buyers na bumili sa store natin sa store nating mga sellers. Aabunuhan lamang natin ito at kikilos ng Sitaw upang kunin ang order sa kanilang mga suppliers, manufacturers o sa warehouse pagkuha po sa produkto at ipapadala ito sa bank. Hassle-free selling ang hatid ng sitaw sa mga sellers dahil sa mga sumusunod na dahilan. No product inventory, no registration fee, no website plat or platform fee, no membership fee, and no royalty fee. So isa iba po kasi mga drop shipping. so meron po yung meron po tayong ano diyan uh, yung iba subscription fee No, may membership eh, at marami pang ibang bayarin at yung iba naman uh, may mga package, no? At ikaw pa rin yung magma Ang kagandahan kay Sitaw, dito hindi mo na kailangan i-market. Si Sitaw na yung nagma ng mga product natin gamit yung artificial intelligence marketing at syempre, gamit din po yung uh, gamit yung uh, social media, no? Marami po silang uh, discounter at third party rin po ang Sitaw doon sa mga online shopping. Kaya mapapansin po natin na kung saan ah, maraming pasok ng orders. At yung mga item na no, mapapansin nyo sa ibang online shopping, halos parehas ang kay Sitaw, yung iba nagtataka. Bakit sir, ito parehas na parehas ng description ni Sitaw? Kasi po, baka, baka product po yan ni Sitaw. No? Uh, dahil nga third party po tayo sa iba't ibang online shopping. Kaya wag po tayo magtaka kung bakit hindi po tayo nauubusan ng order o nawawala ng uh, order. Okay? So ito yung mga dapat po natin kausapin uh, o kaya i-email kung may mga problema. So screenshot nyo na lang po yan. Okay? So yan po yung mga i-message po natin. Kaya iwasan na po natin, uh, hindi man naman masama magtanong sa GC. Kaso lang, kung meron naman po tayong dedicated account specialist, ay eh, na tayo doon. At doon din sa mga ginamitan nyo na referral code, kung mga may question kayo, pwede naman po kayong mag-question doon. Iwasan na natin yung mag-question lagi sa sa GC dahil pag nagko-question ka doon may mga sasagot naman kaso iba-iba ang -iba sagot iba-iba rin yung pagkakaintindi doon sa mga tanong at kapag tayo po ay nagtatanong ay intindihin po natin yung mga sagot para na sa ganon hindi po tayo pa ulit doon sa mga uh, tanong natin kagaya ng nasa G, mga GC no paulit-ulit yung tanong na paulit-ulit din yung sagot na kung saan parang uh, hindi nagiging healthy. No po, dapat maintindihan natin at maunawaan yung negosyo. So dito po kay Sitaw ay napakadali, napaka So kailangan lang talagang aaralin. Hindi ito, ito, hindi ito yung negosyo na passive income, no? Gaya na sinasabi ng iba, hindi po passive income si Sitaw. Kapag ginawa mong passive income to, hindi ka kikita. Bakit? Kasi pag passive income sinabi mo, wala kang gagawin diyan. Hindi ba kikita ka diyan tulad apartment, no, uh, trading, o yung stock market o nag-deposit ka sa banko, mutual fund. Wala kang gagawin dyan eh. Maglalagay ka lang dyan, mag invest ka dyan, kikita na yung pera mo nang wala kang gagawin. Yan yung passive income. Pag sinabi nating active income, yan naman yung active income na kung saan may dapat kang gawin. Kagaya dito kay Sitaw. Kapag naglagay ka rito ng 1 million sa wallet ni Sitaw at wala kang ginawa, hindi yan kikita kahit 5. Okay? So, dapat may gawin ka. Kailangan mag-process ka ng orders, mag-pick up ka ng orders, aralin mo yung business para kumita ka. At may mga strategy tayo rito, tips and strategy. Marami po dito nakakalungkot, nagsimula noong panahon na pa nga sa akin, pero pag uh, nauna may mag taon na yung iba, pero yung kinikita nila, eh parang, parang kinikita na ng baguhan. No? Pero ang tagal na nila. Yung iba naman, okay, malaking kinikita kasi malaki kapital. Pero kung tutusin, kung gumamit sila ng strategy, eh mas malaki pa yung kikitain nila at hindi pa hindi ka mai-stress, no? Dahil dito, tinuturo natin yung tamang pagpili ng mga produkto at kung paano natin gagawin na hindi ka mai-stress doon sa dami ng produkto na meron. Dapat magle-level up ka doon sa mga profit margin. So dapat maintindihan at malaman po natin. Yan yung kahalagahan kung bakit po tayo nagte-training. So thank you po at ayun po my name is Jimmy Adelie Gonzalez. just call me Coach Jimro Be your own boss. Uh, yan po yung aking referral code Coach Jimro at kung gagamitin nyo po yung aking referral code at magre-register kayo sa akin, a uh, message nyo na lang po ako at papasahan ko yo ng papasahan ko kayo ng referral link para na sa ganun hindi na po kayo mahirapan pa doon sa pag-register. Pero kung may nag-invite po sa inyo rito, uh, kaibigan nyo o uh, in-invite rito para maintindihan nyo yung sito, balikan nyo po sila, gamitin nyo po yung kanilang referral code. At doon naman sa mga nag-message sa akin sa YouTube, uh, sa mga pages no? at doon sa mga JC na pinasahan ko ng link na nag-message po sa akin na mag-observe sila at aatin sila ng webinar. Kung nandiyan po kayo at willing na po kayo mag-umpisa at naintindihan nyo po yung ating presentation ay pwede na po kayo mag-message sa akin at i-assist ko kayo. Ngayon, kung meron kayong katanungan, kaya po tayo dito merong pre-webinar training para dito po kayo magtanong at dito po kayo sasagutin yan. Baka kasi yung katanungan mo, katanungan din ng karamihan dito. At syempre, kung nakikinig sila, mas mapapakinggan na nila agad-agad. So yan yung kagandahan. Dito, kung dito po kayo magtatanong sa, sa webinar, ay masasagot po natin ng personal kesa sa GC na kung saan hindi pa tayo nagkakaintindihan. No? Iba pa yung pagkakaintindi ng bumasa, kaya iba yung nagiging sagot. Ah, minsan, nagkakaroon pa ng, ng, pagtatalo no, sa GC. Kaya mas mainam na kung may tanong kayo dito, sasagutin na po natin. Ah, Siyempre, habang wala pa nagtatalo, pupunta muna tayo doon sa second presentation po natin dahil malapit na po yung evaluation. So sandali lang naman po ito no? para lang tuloy-tuloy po tayo na maintindihan po natin, ano ba 'yung evaluation? Kasi dito po meron po tayong evaluation. Ah, uh, 'yan i-share ko lang para tuloy-tuloy lang tayo at uh, saka na po tayo mag-question and answer after nito. Okay, dito na po tayo, no. Ito po yung rules and evaluation. So pakinggan po natin mabuti lalo na po yung mga bagong seller natin dyan, Lalo yung bagong nag-register pa lang o uh, bago pa lang ng orders. So meron po tayong rules and evaluations. So tingnan po natin mabuti at pakinggan. So evaluation period. Dito po sa evaluation period, meron po tayong uh, evaluation nan uh, twice a month. So 15 and end of the month. Pag sinabi natin end of the month, so ngayon April, uh, ngayon April hanggang 30 lang siya. So 30 yung end of the month. Kapag sa May hanggang 31, so ang end of the month is 31. Okay? So malinaw po ha, 15 and end of the month. Okay? So mahalaga po ito na ang, bayo ang evaluation, para sabihin na natin in layman's term, na kota para mabilis maintindihan. No? to facilitate product management and provide seller with insight into their order so processing rate on the seller dashboard sellers can view their order processing rate for the current month this provide them with real time information on how efficiently they are processing their orders so papalitan na pala natin to no hindi na to yung ito yung old ano po kasi ito yung old dashboard sa mga uh, bago diyan kasi yung iba na abutan na nila yung new new dashboard no ito yung old pass, uh, dashboard kasi So makikita po pa rin natin yan sa dashboard yung ating processing rate. So makikita nyo dyan na kailangan maipasa mo yung 55%. So may rules po dito kung paano natin ito maipapasa. So gaya na sabi dito, every month ito conducted an evaluation which happen twice a month. It is 16. So wag po kayo malito. No? 16 kasi po yan 15, 11, 59 p.m. So 16 na po yun. So yun yung cut off. Pagtapos nun, ah, uh, papunta na yung sa second evaluation. Kaya bago bago mag-15, midnight, kailangan naka-55% ka na. Okay? So napakagandang ginawa ito ni Sitaw na para maranam, maramdaman at maranasan natin na ito ay negosyo. No? Kasi pag walang, pag walang kota, no? parang marami dito magpapawardi-wardi lang. No? Parang kahit hindi mag-pick up, kahit... kaya challenge. No? Ito yung kagandahan na ginawa ni Sitaw na talagang every 15 and katapusan meron challenge tayong uh, may nag-challenge na nangyayari sa atin na kailangan nandun tayo na maipasa natin yung 55%. So kahit naman gawa natin ng paraan to, magdagdag tayo, eh sa iyo rin naman mapupunta yung idadagdag mo dyan, di ba? Mas maganda nga yun kasi uh, malaki yung, marami na mong orders, mas malaki yung pwede mong kitain kasi dito mas yung capital mo, mas malaki yung pwede mong uh tubuen no and if the seller reaches the 55 processing rate their profit will remain pag nanatili ka doon na na-meet na mo o naipasa mo yung evaluation eh yung mananatili yung iyong profit rate ano ano ibig sabihin nun, sir mababawasan ba yon So so papaliwanag natin on a monthly basis ito track the seller's order processing rate to determine if any penalty should be imposed If the order processing rate falls below 55%, it will trigger penalty measures. So meron pong penalty. Aba, eh totoo nga yung chismis. Mauubos nga yung pera ko dito kay Sitaw kasi meron pa lang penalty. Okay, okay. So bago ka mag-react, pakinggan nyo muna ito. No? Uh, lend me your ears. No? Lend me your ears. Pakinggan nyo po. No? Uh, mabuti para hindi po tayo mamislead at hindi po kayo malito uh, doon sa mga hearsay na naririnig po natin. Hindi po uubusin ni Sitaw ang pera mo o yung kapital mo. Walang mababawas kahit na 5 sa kapital mo. Paano yun sir? Ito, makinig ha. 7% profit tayo. Kapag ikaw ay naipasa mo yung first and second evaluation, wala pong penalty yan. Pag bumagsak ka sa first, evaluation, pumasa ka sa second evaluation, wala pa rin penalty. Kabaliktaran lang, na naipasa mo yung first evaluation, bumagsa sa second evaluation, no penalty. Diyan po yan sa 7% profit ha. E paano kung bumagsak ka ng first and second evaluation? Diyan papasok yung with 1% penalty, you will only have 6% on orders that you, that you process. So ibig sabihin, yung 7% mo dahil hindi mo naipasa yung first and second evaluation, magiging 6%. So, kumita ka pa rin. Okay, malinaw yan ha. Walang nabawas sa kapital mo, ang nabawas doon sa profit mo. At saka hindi siya ibabawas ni sitaw sa iyo. Kasi yung pinag-usapan nyo na from appraising uh, from, uh, money to wallet balance, ibabalik niya sa iyo yung 7%. Ikaw yung mag-settle niyan. Hindi mo ma-withdraw yung pera mo hanggat di mo sinesettle yung 1%. At hindi po yan malaki. Tandaan nyo lang po, nagiging malaki yan. Ang yung iba nagtataka, bakit ang laki ng penalty ko? Oh, natural. and dami mong pinick up na orders eh. So yan yung resulta. Tapos hindi mo na ipasa yung evaluation. So marami kang pinick na orders, hindi mo na ipasa yung evaluation, di may 1%. E eh, bawat product niyan, 1%. No? So ganyan po yung computation niyan. Sa bawat product po niyan, 1% po yung penalty. Okay? Kaya ito lang yung i-mindset mo kahit magbayad ka ng penalty, kahit, kahit gano pang kalaki tandaan mo, may 6% ka pa rin. Hindi ka lugi dyan. Makikita mo naman yan eh. ba? Diba? So yan po. Pangalawa. Ito, makinig po kayo. Meron po tayong 8%, 10%, 12%. No? E paano naman pag naka 8, may 8% ka, 10%, 12%? Pag naipasa mo yung vote evaluation, syempre wala pang penalty. Ito yung kaibahan kapag hindi mo naipasa isa man sa evaluation, babagsak ka sa 7%. Ayun yung magiging penalty mo. Yung 8% mo, 10%, 12% mo, magiging 7% lang. May tubo ka pa rin, hindi ka pa rin talo. So paano mangyayari yan? So once na hindi mo na ipasa yung evaluation, di ba? So doon sa una, sa 7%, maipasa mo lang isang evaluation, okay na, wala kang penalty. Pero sa pangalawa, pag nag-mark up ka ng 8%, 10%, 12%, at hindi mo naipasa ipasa isa sa evaluation, lahat yan magiging 7%. Malinaw ha? Sa nag-mix ako, okay, nag-mix ka, may 7%, 8%, 10%, 12%, E eh naipasa ko naman yung first evaluation, bumagsak ako sa second evaluation. Eh yung 7% mo, walang penalty. Buo pa rin yun. Saan ka magpe-penalty? Doon sa linagay mong 8%, 10%, 12%. Okay? So malinaw. Kaya walang magtataka dyan, ha? Na, sir, bak, meron kasi, no? Sir, hindi, ba't ako nagka-penalty? Eh, pasado naman ako ng first evaluation. Nung tinignan ko, eh, kaya ka naman pala nagka-penalty. May 8%, 10%, 12%. Eh, ngayon, wala kang penalty sa 7%, doon sa 8%, tsaka 7%, ah, uh, 10%. Kaya ka nagkaroon ng penalty. Okay? Eh paano kung naipas, naibagsak mo yung both uh, first and second evaluation? So yun, 8% mo, 10%, 12% mo, magiging 6% yan. So ibat e, madalit sabi, yung binaba yung yung uh, yung penalty na yan nanggagaling sa profit doon sa profit margin mo. Kaya napakaganda yung ginawa ni Sita. Dito kahit hindi ka pumasa ng evaluation, may kita ka pa rin. No, hindi ka gaya sa iba na hindi ka pa nga kumikita kailangan obligado ka magbayad ng subscription fee. Dito wala po tayong babayaran, no? At hindi ka dito mag-iinvest. Dito nga pwede ka magsimula ng 500 pesos, 1,000 pesos. Pwede ka magsimula rito, pero kailangan mo lang intindihin, di ba? E kasi kung 1,000 pesos lang yung ilalagay mo at papaabutin mo yan ng 20 days o 15 days, at tapos ah, magrereklamo ka batang tagal bumalik ng pera mo, eh hindi business ang pinasok mo. So dapat intindihin mo. Yan yung kahalagan kung bakit kailangan tayong umati ng webinar training. Kasi kapag wala kang kaalaman sa negosyong pinapasok mo, ang mangyayari sa iyo eh ang pakiramdam mo ini-scam ka. Ang pakiramdam mo niloloko ka. No, magrereklamo ka sa sa GC, magme-message ka doon na hindi mo naman naiintindihan. Kaya minsan nakakalungkot lang. Yung iba rito, ang tatagal ng seller, nam si, parang para mga bago pag nagme-message sa GC na kung saan parang hindi nila naintindihan yung negosyo. Paano? Eh may dapat may meron naman dap, dapat naman aralin o da, meron naman dapat atinan, hindi umaatin, kinata, kinatatamaran. No, gusto mong magnegosyo pero lagi kang busy. So hindi dapat ganon. Pag pinasok mo 'yung negosyo, bigyan mo ng oras. Bigyan mo ng panahon. 'Di ba? So, ganyan po yung pagninegosyo. Kasi pag hindi mo yung binigyan ng panahon, hindi mo yung binigyan ng oras, tapos gusto mo maging successful, eh malabo pong mangyari po yan. Wala pong nagiging successful na lagi ka busy sa ibang bagay. Kailangan dyan, inaaral mo at nakafocus ka. Okay? So, yan po yung dapat natin maintindihan sa negosyong ito. So yan lang po yung sa ating evaluation. Kung ano yung kahalagan po ng evaluation. Huwag po kayo matakot sa evaluation. Ako, para sa akin, nakaka-challenge. Excited nga ako lagi pag evaluation, pag darating na. Excited na po ako. Na po, at na, talagang uh, gusto kong uh, ma-enjoy yung uh, business na to. Kung lagi ka pong umaatin dito at nakikinig ka, kagaya ng iba, no, mula simula na umaatin na dito at nai-enjoy na, na nila yung kita nila, yan, sila na po magpapatunay niyan na hindi na sila stress. Alam nyo po yung mga unang umatin dito, nagsisimula kami, maraming katulad nyo rin. Stress na stress sila, hindi makapasa ng evaluation, hindi alam yung uh, paano gagamitin yung vacation mode, yung profit pra margin, paano ba gagawin, paano ba ako magmamarkup, andami po nilang tanong. Pero nung lagi na silang umaatin dito, yan nandiyan sila hanggang ngayon, umaat, uh, dito pa rin yan sila magpapatunay sa inyo na dating hindi sila nakakapasa ng evaluation, ngayon nakakapasa na po sila. Dating stress na stress sa mga orders, ngayon nai-enjoy na nila. No, kung ano yung nararanasan nyo ngayon, yung bago, yan din po yung naranasan namin noon. noon. Pero dahil naintindihan namin yung negosyo, habang tumatagal, nai-enjoy na namin yan. ba diba? Nagiging masaya po kami, natutuwa po kami. Kaya dito marami pong uh, nababago na bago yung buhay, na bago yung attitude, na bago, yung karakter. Bakit? Kasi nandun na, naging pasensyoso, naging, uh, naging pasensyoso sila, naging natuto sila mag-antay, natuto silang mag-aral, no? yung mga hindi nila nagiging habit no, nag, -na, nagiging habit na nila ngayon, parang hindi na kumpleto yung isang, isang araw nila nang hindi umaatin ng pre-webinar, kahit na sabihin natin na umaabot minsan tayo ng 3 hours, no? Pero nakakatuwa naman na appreciate naman po minsan nga uh, sabi ng iba ginagawa na nilang radyo yung ating webinar no yung ating mga yung sa YouTube natin yung iba galing na rito umatim pa doon uh, pinanood pa yung ating YouTube yung mga ina-upload natin doon sabi nga nila alam mo sir sa webinar may mga bagay pala na hindi pa pala lahat nakukuha kasi pagdating doon sa umatin na nanood ako sa YouTube pinanood ko pa yon eh, umatin naman ako ng webinar pero meron pala akong nalampasan. So, yun po yung sinasabi natin. No? Na kung saan, hindi, pag atin mo dito, hindi lahat yan makukuha mo. Kaya nga, kung everyday kang aaten, so everyday mo rin yan matututunan. Kaya nga yung presentation natin, kung mapapansin nyo, halos pa ulit-ulit lang din siya. Naglalagay lang tayo ng iba't ibang ano, yung parang men pang mentoring. No? Bakit? kahan mahalaga po kasi na sa bawat pag-atin natin dito, maisaksak sa isip po natin kung ano yung kumpanya at business na meron ka. Kasi bakit? Darating po yung time, marami rin sa magtatanong. At kapag tinanong ka, at least dahil lagi ka umaatin dito, kaya mong ipaliwanag yung negosyo na meron ka kahit nakapikit ka. okay? Kaya yung mga nandi dito, yung maraming affiliates na dyan, tanong nyo po sila kung ano naging tulong ng pre-webinar training natin no na uh, yan sa team natin no kaya po tayo nag-create din bukas wala tayong pre-webinar training dahil Friday bukas so meron po kaming ano affiliate training so yung affiliate training namin yan sorry na lang exclusive po yan sa team Gimro at sa team ni Prop no sa team namin exclusive lang po yan sa amin ah uh, doon yung mga bagay na itinuturo ko doon sa mga gusto magkaroon pumasok sa affiliate program at sa partnership program so inihahanda ko na po sila ron kung gusto nilang kumita. Actually, sabi ko nga hindi ko naman na pwedeng dapat gawin 'yan, pahinga ko na dapat 'yon eh. Pero uh, ginagawa pa rin natin kasi yung passion natin, yung gusto natin. Sabi nga, is yung motivation natin is ano, makatulong sa iba. No? ko na ako lang kumikita ng 100,000 naman. month. Ayoko na ako lang kumikita ng 200,000 naman. month. Gusto ko kumita tayong lahat ng ganun. Siyempre, doon sa mga interesado. E eh, dito po, no, baka meron dyan narinig nyo, invites, invites. Baka akala nung iba dyan, ay, baka kikita lang dito sa invites. Hindi po. For your information po, kahit wala kang invites dito, kikita ka. Basta meron kang kapital. Kasi ang business po natin is dropshipping business. So meron lang po tayong program. Ayan po yung affiliates program. So affiliates program, hindi po siya multi-level marketing, hindi po siya networking. Siya po ay uh, uh, affiliates marketing no? Na kung saan ah uh, pwede kang bigyan ng si sitaw ng commission kapag nakapagdala ka ng seller. So ganun din sa partnership. Si sitaw po ay nag-i-invite ng partnership na 'yan. So ako po na invite ako as a partner, no? Pagkalipas uh, mga one month pa lang ako, na invite niya ako. ah uh, nung na-invite po ako ni Sitaw, ayan, uh, pinasok ko yung partnership, kaya kumikita rin po tayo dyan. So tatlo yung pinagkakakitaan natin, pagiging seller, ap uh, sa affiliates program, sa partnership program. Pero siyempre, hindi yan ganun kadali. Baka isipin nyo, ay kumikita ng ganun. Hindi po. Meron ka dyan, uh, meron ka dyan dapat gawin. ba diba? So may dapat ka rin marama. Kasi may policy rin yan, may rules din dyan. Okay? So hindi yan basta-basta. Tandaan ninyo, yung pagpa may commitment yan. Sabi ko sa inyo, huwag tayong maging recruiter. Maging leader ka. Hindi lahat ng bagay pera-pera usapan. Although ito po ay negosyo. Pero sabi ko nga sa inyo, kung tayo po ay papasok sa affiliate marketing, hindi para pagkakitaan yung tao, kundi para tulungan sila. Kaya nga lagi natin sinasabi, inaral ko to, nung inaral ko, gusto kong i-share sa mga tao. Bakit? Para makatulong ako. Dahil para kung kumikita ako dito, kumikita na rin sila. So marami na tayong natulungan. Marami na tayong nag-affiliates. Kumikita na sila ngayon. Kumikita ako, kumikita na rin sila. Dahil natuto sila doon sa negosyo na meron po tayo. So dapat ganyan yung maging mindset po natin. Tandaan mo, kaya ka nagnegosyo para kumita. Kaya pag nandito ka na, wag mo nang isipin yung kita. Ang isipin mo kung paano ka makakatulong sa iba. Kaya nga po, inopen ko yung pre-webinar training. Sa mga hindi nakakaalam po dyan, no? Nagsimula po ako ng pre-webinar training. Uh, kung ako magkamali, December o before December 2022. At doon nagsimula po ako nito, wala pa po akong kinikita noon. Pero kaya ako nagsimula dahil nung inaral ko yung sitaw at pumasok ako sa maraming GC, ang dami akong nabasa. Nai-stress, nagko-close ng store, umaalis, nawawala yung pagig... Uh, ano, marami silang negative. No? Kasi bakit hindi pala nila naintindihan yung negosyo? Nagtataka ako doon, ang daming ano, sasabihin, ito 5,000 lang yung pera ko, tapos ang dumating na product na sitaw, 10,000, eh kulang pa. Sabi niya gano'n. Eh pala, mali. Sabi ko, ba't gano'n? Yung inaral ko, kaya naman pala. No. Sa tulong ni Prof. Vincent, naging mentor ko siya, tinuruan niya ako. So inaral ko yan. At nung inaaral ko po yan, marami po akong natutunan. At sabi ko, itong natutunan ko, kailangan maintindihan ng lahat ng seller. So, diyan po pumasok na kahit hindi pa ako kumikita, binabayaran ko itong sum ako nagbabayad po niyan, wala pa akong kinikita para makatulong sa ibang seller. Bakit mo ginawa yon coach? Ginawa ko yon kasi sa paniniwala ko na kapag ako po ay nakatulong sa maraming seller, natakatulong na rin ako kay Sitaw. Bakit? Kasi pag tinulong ako si Sitaw, tinulong ako yung mga seller, sigurado ko magpapatuloy yung negosyo, magtatagumpay sila. Pag nagtagumpay sila, magtatagumpay ako. Pag kumita sila, kikita ako. di ba? So, ganun lang po yung prinsipyo ko. Na kung saan, nakatulong ako kay Sitaw para madumami yung seller, nakatulong ako sa seller para magpatuloy sila. Kasi maraming seller noon na nagsara. Nag-close ang store kasi na-stress. Ang lalaki ng kapital. Kasi bakit? Ang lalaki ng kapital, hindi makapasa ng evaluation. Ayun pala, mali yung diskarte. So nung na, na, dito natutunan natin 'yan, tinuro natin. Kaya maraming seller na nagsara ng store noon, bumalik na Sabi nila, sir, dati na po akong seller eh. Kaya lang po ako nagsara kasi noon ganito ganyan, walang ganito. Ngayon nung nakaatin sila rito, naintindihan nila, bu nagbabalikan sila ngayon. Yung iba na, na nagme-message sa akin, na gusto mo nila magpa-mentor sa akin, dati na daw silang seller, ganito 'yung. sir, gusto ba gusto ko magpa-mentor sa inyo? Pwede ba ako? O yan, binabasaan natin ng no, sisimula uli po sila. So marami po yun. No, kaya nakakatuwa na ngayon, dumadami yung seller ni Sitaw. Hindi ko naman sinasabi na, uh, uh, na uh, dahil dito sa webinar natin, eh talagang naging confident sila. Pero yun yung karamihan na sinasabi. Di ba? Pero uh, papasalamat na rin tayo na na-open to. At the same time, dito na rin na-open yung community natin. No, lumaki nang lumaki, nagsimula tayo sa ilan lang umaattend, di ba? No, tatandaan ko noon. Yan yung mga nandi dito na kasabay na umaattend sa akin noon, no, 20 lang, 30, no, ilan lang. Pero ngayon, no, umaabot na tayo ng 150. No, dati 100 participants lang. Pero ngayon nagdagdag na tayo, naging uh, nagdagdag na tayo, ginawa na natin 500 participants. At the same time, na hindi lang business yung natutukoy natin. Siyempre, nababahagi rin natin yung kahalagan ng ng Diyos. Na i-share din natin kasi mahalaga na maintindihan natin sa buhay ng tao, kumikita ka man pero tandaan mo, lahat ng bagay na natatanggap mo, mula yan sa Diyos. Lahat ng bagay na meron ka ngayon at business neto, hindi yan dahil dahil kay Coach Jimro, hindi yan dahil sa uh, ginamit mong referral code mo, dahil yan sa biyaya ng Diyos. Dahil sabi mo nga, ipinag-pray mo to. So ibinigay sa inyo ng Diyos to. At kung nandito ka na, huwag ka na magduda. Kung nandito ka na at sinasabi mong pinanalangin mo 'to, eh bakit nagdadalawang isip ka pa? Kasi once na hindi mo nag pag once na nagdalawang isip ka pa dito at hindi ka nag-set ng goal, tandaan mo ito, dalawa lang 'yan. Either na mabagsara ka ng storm mo at hindi ka magpatuloy dito sa sitaw. At kapag nangyari 'yan, 'yan yung isang sinasabi natin na lugi mo. Sa sita, wala kang lugi. Ang lugi mo rito, kapag umayaw ka. Ang lugi mo rito, kapag di mo inaral to. Ang lugi mo rito, kapag hindi mo naintindihan yung negosyo na pinasok mo. Ayan ang lugi mo. Pero kung magpapatuloy ka, aaralin mo yung business, tandaan mo, sasabihin ko, magbigay ka lang ng anim na buwan dito. Magbigay ka lang ng anim na buwan sa mga OFW yan. No, magbigay lang kayo ng anim na buwan. Siyempre, anim na buwan yun, may gagawin ka, mag-goal -go setting ka. Hindi yung, sige, subukan ko, anim na buwan. Tapos, maglagay lang ako ng 1,000. Tingnan ko, baka anim na buwan, maging 1 million to. Eh, magic yung hinahanap mo, hindi negosyo. At dito, wala pong magic. No? Yung 1,000 mo, in 6 months, hindi pwedeng maging 1 million yan. ba? Diba? Kung yun yung sasabihin mo. Pero kung dito, magsisimula ka at aaralin mo, then habang nagdadagdag ka, kumikita ka, lumalaki kapital mo, lumalaki kita mo. No? Dito po, no, sa mga nandyan, baka iniisip nyo, kumikita lang, ah, kumikita lang kasi marami, maraming, ano, maraming invites siya, kaya kumikita. Sir Jobit, walang invites, malapang isang buwan, 100,000, kumita. No invites. Kapital lang siya meron. Oh yan, kahapon, si Sir David, kakasimula lang yan, ilang buwan pa lang siya, kahapon bumalik yung pera, ayun yung nakaraan bumalik yung pera niya, ngayon kahapon bumalik yung 300,000 niya, magkano tinubo. Si Sir Jobit, ngayon, delivered na yung ano niya, yung sa 500k niya, delivered na. So sa 13, makukuha niya na yun. May video siya eh, uh, nandyan, natin mamaya. May video siyang sinend sa akin, kasi hindi siya makapuntang makatin ngayon, kasi sa plebisito daw nila. Pero pag umatin siya, i uh, mag-ano uh, siya rito, isishare niya yon No, yung bumalik sa kanya yung bumalik uh, deliver na so ibig sabihin deliver ngayon 11 12 13 14 matatanggap niya na yung 500k niya kasama yung profit at yung profit noon sa 500k niya is parang nasa 79 ata kasi may 500 plus yung nakuha niya so sa, nasa 79 na in 14 days kasi 20 days yung maximum di ba 14 days lang dumating ayun doon sa record niya sabi ko ilang days dumating yung ano mo or uh, ilang days na deliver yung sa customer mo sabi niya 14 days lang sir yung sa record ko eh so 14 days di ba so nagbibigay lang tayo ng 20 days maximum yon kasi kasama dun yung 3 days after sale pero 14 no or, uh, plus 3 so 17, 17 days lang lumalabas tanggap niya na yung pera, matatanggap niya na impera niya so ganun po no kanina may ginol setting ako ilan yung ginol setting ko 500k kaya 1 million yung ginol setting ko. So yan, uh, nagsimula na po sila. No, kanina may nag-deposit na at bukas may magsisimula sa Lunes, meron din. So yun yung kahalaga na nakita nila, sabi sir ang ganda ng goal setting mo. Talagang achievable. Sabi, achievable talaga. Sabi ko, yes sir, achievable yan kasi nakikita niyo naman eh, 'di ba kung paano ko ginagawa at hindi siya yung magic na hindi mo talaga ako Talagang potential. 'Di ba? Eh hindi lang yun eh, Nap napatunayan natin dito, 'di ba? na marami nang bumalik. Okay? So tingnan ko lang muna ngayon yung ano uh, yung kay Sergio Jobit kasi may sinabi siyang video. Titing papanoodin natin. Para makita nyo lang muna. Pero siyempre, iyaano pa rin niya yan. Ngayon lang wala siya eh. nag usap kami kanina. Binalita niya lang sa akin. Dali ah. Sige, habang inaantay ko lumabas na ano pa. Eh. Yan. So yan yung ano na. Kung may mga question po, pwede na po tayo mag-question. Uh, Ayun po, no, may reaction tayo diyan at ito open na po. No kanina inamute ko lang lahat kasi may mga biglang nagsasalita eh. Okay, sige. Basahin muna natin to, Sir Clint. Good evening. Shout out sa iyo, Sir Clint. Good evening po, coach. Sorry na late ako, coach. Kakauwi lang po. Okay lang, Sir Clint. Sige, 'yan. 'Yan muli, no? Si Sir Clint, 'yan yung kahapon na may nagbagandang loob sa kanya. Estudyante po yan, di ba? So, nagsimula ng 500 ngayon. Magkano na yung pera niya. Tapos, may mag nagbagandang loob pa kahapon na dagdagan pa siya. No? Mula sa 500, ngayon 10K na. Kakasimula lang po niyan. Yan. Congrats, Coach Nelly. Yan. Len Len ng Hong Kong. Thank, uh, thank, Coach for everything. God bless us all. Sito sellers, let's go go. Yan. Salamat, partner Romeo G. Yan. Sino yung Romeo G? Welcome sa ating new partners, Coach Casey. Yes, uh, welcome uh, mam Ma Ma'am Casey. Yan, mula kay Ma'am Lenlen. Romilin Ramon, paano pumalaman pag nakapasa sa evaluation? Pag nakapasa ka po sa evaluation, malalaman mo po yan doon sa dashboard. No? Ma nakalagay naman po dyan. Eh. Pag, pag nakapasa ka ng evaluation, kunyari 15, naka 55% ka na, 60% matapos yung evaluation, pasado ka doon. Tsaka pag wala kang penalty. Pag wala kang penalty, di pasado ka ng evaluation. Kasi pag di ka pasado, may penalty ka. Okay? So leave muna ako. Okay. Coach permission to leave. Sige. Uh, naabutan ko, coach 20 plus lang kami. Nag-attend ng Zoom. Ma'am Eden. Yan. Naabutan ni Ma'am Eden, 20 plus lang no? nung umaating dito. Ngayon, nasa 150 na tayo. Umaabot na tayo dyan. Coach nyo lang po ako. Uh, kagagawa ko lang kanina ng sitaw ko. Need ko ba maglagay ng puhunan muna or wait ko muna na may mag-order? Uh, both po. Dapat po dyan, uh, Ma'am Romilin, no? kung pumili ka ng product, dapat naglagay ka na ng kapital mo. Kasi 24 hours yan maximum. So baka mamaya may pumasok ng orders, wala ka pang naka-recharge naka, naka recharge dyan, wala ka pang kapital, tapos biglang maglagagamit lagagamit ka ng GCAS, biglang nag So hindi mo hindi ka makakapag-recharge. So ayun yung sinasabi natin, laging maging proactive tayo. 'Di ba? Kung pumili ka na ng product, huwag ka na mag-alinlangan na magdagay ng kapital, 'di ba? Lagay na kagad para sigurado, para pag may pumasok, nakaready ka na. So ganun lang. Ko hindi po ba pwede withdraw kung naka-vacation mode? Pwede. Pag naka-vacation mode ka, pwede ka mag-withdraw. Wala pong kinalaman yung vacation mode sa pag-withdraw. Anytime, pwede po kayo mag-withdraw. Pero tandaan nyo lang no, sa pag-withdraw, may 3 to 5 days uh, uh, business days. So although hindi naman po yan nangyayari all the time, na pag ninsan, pag wala namang holiday, hindi naman weekend, pag nag-withdraw ka ng umaga, marireceive mo naman sa tong mag yung maghapon na yan. No, may time naman na marireceive mo siya ng bago man ang halian, may time naman na marireceive mo siya sa gabi. Kagaya ng withdraw ko nung uh, Sabado, diba? ko ng Monday, ah uh, hindi ko siya na-receive ng umaga, na-receive ko siya gabi na. So ganon. Basta may 3 to 5 business days. Hanggat lumalagpas dun, hindi lumalagpas doon, hindi yon delay. Yung iba kasi naranasan lang maka-withdraw ng maaga. Pag sumunod na withdraw, naatraso na lang ilang, uh, ng ilang oras, delay na sa kanila eh. No? Hindi po delay yon Hanggat di lumalagpas ng 3 to 5 business days upon approval, hindi pa yung delay. Kaya nga may time frame. Okay? Uh, hindi ko lang alam sa iba, Uh, ang tagal na rito, ilang beses na ka-withdraw, yung tanong pa ulit-ulit, hindi -ulit, ko alam kung naintindihan ba o paano, no? So sorry po no kung uh, isa ka doon. So yun lang po, sana maintindihan niyo. Okay, kung matagal ka na nakaka-withdraw, hindi ka naman nakaka-withdraw at may time na ilang oras lang o isang araw lang lumipas, kinabukasan dumating uh, ano kaagad, ka yung negative ka agad, no? Parang hindi ka hindi ka ata hindi ka pa ata ano, hindi ka pa ata totally naniniwala sa business natin kahit ilang beses ka nang naka-withdraw, di ba? Coach, paano kung nasa 4.76 yung processing rate ko? Paano ko maipasa ko ito kung kulang ang wallet balance ko. sa Sitao? <laughs> Ma'am Mary, sino uh, ano na yan eh? Mga masasagot mo na 'yan, di ba? 4.76 tapos walang wallet balance ang sitaw mo. O paano mo ipapasa yan? Di kailangan mo lagyan. <laughs> Di ba? Dapat mo magkapital. Dahil hindi naman yan tataas ng kusa kung hindi ka magpa-process ng orders. So self-explanation yung tanong mo, ma'am. Okay? So yan, no? Processing rate mo, 476. No? Tapos kulang wallet balance ko. Pwede po bang... Ah, pwede po bang mag-recharge? Pwede pong mag-recharge. Sorry, sorry. Mali pala yung pagkakabasa, hindi kompleto. Yan. Sorry, Ma'am Mary. Sorry naman po. Ulitin natin. Mali ako ng pagkakaintindi. Yung minsan eh. Nagkakalundag-lundag kasi. Coach, paano kung nasa 4.76% yung processing rate ko? Paano ko maipa, maipasa ko ito kung kulang ang wallet balance ko? Sa sitaw, pwede po bang mag-recharge? Yes, pwede mag-recharge. Kasi kung kulang yung wallet balance mo, kailangan mo talaga mag-recharge. Pwede kang mag-recharge anytime. No, gamit yung GCash, yung PayCools, ma'am. Ma'am Mary, yan po, no. Pwede kang mag-recharge anytime. Tanda ko po, coach, 27 lang tayo noon na nag-start po ng webinar niyo po. Oh, sa'yan, 27. Si Ma'am Lisa kasi since nagsimula kami, nandito na yan eh. Isa yan sa mga ano, stress dati. <laughs> Pero ngayon, ang laki na ng kinikita niyan. Diba? So isa pa ko coach paano po mag cash in. Sino po ba yung ano nyo? Sino mga ginamitan nyo ng referral code nyo? Hindi ba kayo ginaid sa pagka-cash in? Sa pagka-cash in po, no, ganito lang po. Papakita natin ha. Kaya yung sinasabi natin eh, Kung may pili kayo ng referral code, hindi kayo nag-guide, hindi kayo natuturuan.

Okay. Sige. Play muna natin to. Bago natin pakita yung uh, pagre-recharge. dali, Ika-share ah, ko lang to. Ito na yan, tumating na yung order ko. Yeah. May ina lang ata boses si Sir so, Jovid. Tumating na yung uh, pre-nasis ko. Naging na Uh, 14 days lang dumating na. Dum na deliver na siya sa customer. So prinasis ko siya yung 12%. Ayan siya. Dumating siya nung uh, uh, April 10 kagabi. Dumating siya na uh, April 10. So papasok dito sa ano sa uh, wallet Uh, wallet balance sa Sabado sa April 13 ayan papasok siya sa April 13 kaya maganda talaga yung sitaw hmm. Um, hindi talaga ito is scam kaya go go lang ng, ng si setaw ayan isang order lang po to na 12% at yun lang po. At salamat po sa sitaw. God bless. So, ayan ah. So, 576,000 yung bumalik sa kanya. Ah, 67 ata yun. Yun yung bumalik sa kanya. Okay? Sandali ah. ng nasis ko. Na... Ngayon nandiyan si Sir Romeo ng no? Pakita natin kung paano pag-recharge sa para matutunan po ninyo yung mga bago po rito. Iano natin ha, share lang natin. Okay, sige po. So ito po yung akin dashboard. So yung sinasabi ko sa inyo, 55% ko naging 8, naging 12% ngayon, 18.49, no? Tapos sa products ko, ah, uh, orders ko, ayan, ang dami pumasok. Pero ngayon, walang pumapasok sa aking orders. Natutuwa naman ako. Kasi ang daming pumasok sa akin nung nakaraan yung Ilang page yan. No? Oh. Kita nyo yung date. Oh. 0407. Pero hindi ako na-stress. Natutuwa nga ako. Eh. O, oh, tapos ngayon, walang pumapasok. Okay lang. Kasi ang dami pending orders na mapipick up ko. Eh, ma -ma Makakapasa ako niyan sa processing rate pag ganyan. Kaya okay lang sa akin yan. Kaya ito na yung wallet ko. May bumalik sa akin yan. Kanina kasi nag-pick up ka ako. Oh, may bumalik pa 741. So, yan na po yung total na No? Oh, 100, 100, uh, 100, so, uh, 135,376. So, dati magkano lang yan, di ba? Nakita nyo, 50, naging 16 naging 70. Ngayon, 100 plus na. So, yan na po yung ating... At ito yung uh, we withdrawin natin. Oh, 40,000 na. oh, Pero hindi ko muna yung withdrawin Antayin ko yan mag-100k. I-withdraw natin dito yan ng live. Okay? So, yan. At dito, yung mga na-withdraw po natin. Ito yung mga na-withdraw na natin, no? Nakita nyo naman. So, 80,500. 201,000. Yan, no? Yung date na-withdraw natin. Sa mga bago dyan, no? Sa mga, makala nyo, Sir, baka maliit lang na-withdraw dyan. Ayan po, oh. Kasi ma nag pag withdraw ko 10,000, 5,100, 6,100, 10,100, 80,500 and 201,000 no na withdraw ko yan yung latest na na withdraw ko nung nakaraan. At ito naman yung na withdraw ko naman dito. No bukod pa doon, ito pa yung na withdraw ko may 43,000 uh, 27,933 11,117. Pag tinotal ko po yan lahat-lahat kasama yung aking capital no hindi pa kasama to ah, hindi pa kasama yan nasa 300 uh, uh, 595,000 na po lahat lahat hindi pa to kasama okay so sa susunod isasama na natin yan so madadag magiging 600,000 na yon so nagsimula lang ako ng 10,000 gold okay. hanggang sa lumaki nang lumaki po siya so dito po panalo ka kapag ikaw ay hindi nag-alinlangan o naniwala basta naniwala ka lang dito No, hindi ka hindi ka matatalo, hindi ka malulugi. Ngayon, doon po sa mga nagtatanong po diyan, ito po no, sa magre-recharge, paano po kayo magre-recharge? Ito online recharge wallet. Pag-click mo po ng online recharge wallet, type mo lang diyan, halimbawa 1,000. 'Di ba? Payment method. Ito, PayCools and GCash. Lagay mo PayCools and GCash. Confirm mo lang. Okay, pag-confirm mo, i-copy mo lang 'to. O oh, ayan, no copy. I-click mo lang yung copy. Nandito naman yung instruction, yung lalabas dyan. So makikita nyo, yan yung step by step. So, paano gagawin mo? Ayan, pupunta ka ng bills. Next step, itatype mo dito, pay Yan na dalawa kasi yung pay cool, eh. Itatype mo dyan pay cool, So, pipiliin mo pay credit kasi dalawa yung lalabas. wag tong pay loan. Pay credit. Uh, credit. Once na napili mo yan, itype mo dyan kung magkano. Then, ilagay mo rito yung kinapimong uh, reference number. Okay? Yan. Pag na ilagay mo din yung reference number, lagay mo yung mobile number mo, no? o nga rin ba, nasa abroad ka, eh tatanong mo, sir, ano ba yung lalagay? Yung mobile number mo doon sa GCash. Eh paano kung halimbawa ang uh, sa ibang ibang number. Basta lagay mo number mo diyan, walang problema 'yan. No, ang mahalaga diyan yung uh, reference number. Then lagay mo 'yung email address mo. Okay na, done. Pagpasok mo yan, yan, papasok na po 'yan. Confirm mo lang, then balikan na po doon sa sitaw mo, marireceive mo na po 'yan. Okay? So ganyan lang po 'yung pagpag-recharge. Ngayon, kung oh. gagawin mo naman halimbawa, online recharge naman o iba namang gagamitin mo, halimbawa gagamitin mo naman itong Paycols. No, dito sa Paycols na 'to, yan, makikita ito, GrabPay Union Bank Coin PS. Wala nawala pa dito yung BPI at BDO at RCBC. So ang time ang natin, babalik din yan kasi may inaayos lang po sila. So ito muna yung sa mga online recharge. Sa Union Bank, ililink yan diretso diyan sa sa ano mo. Sa pag-click mo yung Union Bank, yan, 'di ba? Confirm. Halimbawa, ang kagandahan dito, ililink yan niya mismo doon sa bank mo. So, antayin lang natin. O yan, ililink niya yan. Okay? So, yan, maglalagay mag, uh, lalagay mo dyan, register ka, no, yung iyong uh, user ID, as password mo, ililink ka na dyan. Tapos, ibabawas na dyan, yan, yung iyong uh, itatransfer sa sitaw. Then, pagtapos niyan, meron ka pang pwedeng pagpilian, online recharge, pwede mong gawin ito. Halimbawa, uh, yan, 500. Ah uh, ito yung sa QR code, QR QRPH Paycols. Yan. Pag-click mo yan, yan yung QR code. I screenshot mo lang yan. Pag i screenshot mo yan, tapos pumunta ka doon sa, 'di ba, yung sa bank, sa GCash, yung bangko. So may nakalagay doon yung scan, saka upload scan. So upload scan mo lang, automatic na yan lalabas na at mapupunta na sa sitaw mo. Okay? So ganyan lang kadali. At kung gusto mo naman offline, lalo na pag malaki, nagtatanong, sir, paano kung mga 500,000, 1 million? Eh, pag 500,000, 1 million, 100, 200,000, mag-offline ka na. Dito sa offline, pwede mong gamitin tong BDO. Itong off offline na to ang gagawin mo dito, kukunin mo muna siyempre tong information ng BDO. Diba? At tapos, uh, mag-over the counter Kapupunta ka. Pupunta ka ng Union Bank, over the counter ka. Pag nag-over the counter ka na, Ah, uh, screenshot mo na. pwede po bang paki ano ang mute yung mga nagsasalita po? Amin natin. Okay. So yan BDO. Ngayon ilagay uh, ito yung ilalagay mo sa dispo, deposit slip niyo po no sa BDO. Ito yung account number. Ngayon once na na-deposit niyo na yan, itanong niyo lang sa cashier, ma'am saan po ba dito yung ah, uh, reference number kasi baka hindi nyo alam no kasi yung reference number dito mo yan lalagay sa transaction ID so lagay mo amount halimbawa 100,000 okay 100,000 kahit wag mo nang lagyan ng tuldok ka kasi minsan kaya minsan na, re refuse kasi nilalagyan yung pa ng tuldok o kama kaya mo lang ganyan ta sa uh, reference number o pag reference number sa BDO para 00163 ganyan CD may gano'n, eh then upload mo dito yung photo. Ibig sabihin, i-screenshot mo o kaya hindi screenshot pala, pipicturan mo yung resibo mo. Kailangan malinaw ha. Kanina meron po tayong in-assist, no? 500,000, pumasok po agad sa account nila. So, i-timing mo lang na office hour para mabilis. No? Uh, Mag-aantay ka lang ng ilang minuto, papasok na po agad yan. So, ganyan po. No? Tapos, confirm mo lang. Pag confirm mo, antay ka lang ng mga ilang minutes. Ano yan, pag Union Bank naman, ganun din. Kunyari, sa Union Bank, mas malapit sa iyo. 'Di ganun din gawin mo. Kunin mo yung abang uh, bank account ng Union Bank. So saka mo siya i-deposit sa'yo. Then, punta ka rito sa offline. So ganyan lang po. No, ganyan lang po kadali mag mag-recharge. Okay, pag hindi pa rin sa inyo para hindi kayo magkamali, no. Yan, magpa-guide po kayo doon sa nag-invite po sa inyo. O kaya kung sino po yung uh, ginamitan nyo ng referral code, yan ah, uh, pwede po kayo magpaturo sa kanila. Okay? So yan po yung gagawin, uh, pwede gawin. Malinaw na po ba doon sa mga nagtanong? So mga yan, sabi mag-cash in. So nakita nyo na. Sir Bong Sikat, coach bago lang po. Ano po gamitin withdrawal? Gcash or sa bank? Thank you po. abong uh, Bong, Sir Bong, kahit ano po, ah uh, gamitin mo yung Gcash mo, walang problema. Gamitin mo yung banko mo, walang problema. Kahit ano po, Ah, uh, kahit ano, ibang e Paymaya o bangko, pwede mong gamitin basta sa Pilipinas. Ikaw po bahala, sir. Kung Gcash o bank account mo, nasa iyo po 'yan. Pero I suggest, no, ito yung suggestion ko, uh, mas maganda bangko. Bakit? Eh Gcash, sir. Kung wala kang bank account, pwede ka sa Gcash. Kasi lang, kaya ko sinasuggest yung bangko. Kasi sa Gcash po, di ba may limit? Kapag nag-withdraw ka dyan, kunyari yung 8,000 mo, limit na uh, bukod pa doon sa 1% na sitaw, ka ang kapani Gcas ng 2% kasi na-experience ko 'yan. Kaya nung na-experience ko 'yan, pinalitan ko na yung aking sa withdrawal, banko na lang sa bangko yung ginawa ko para buo kong na wala pang problema. Okay? Eh siyempre, magwi-withdraw na tayo ng milyon dito. So kailangan na natin sa banko kasi hindi nakakayanin sa Gcash yung milyon. Di ba? So, yan na, tabayanan nyo yan. Balay mo, next month, kumita na tayo ng ganyan. No? Goal setting, mindset, di ba? Kung ano yung sinasabi mo, mangyayari yan. Coach, pwede ba everyday palitan ang profit bracket? Uh, for example, today 7%, tomorrow 8%, above. then uh, back to 7%. Uh, depende po sa wallet balance ko. Uh, pag ganyan po ginawa mo, ma'am, pwede naman. No? Pwede naman yan. Pero pag ganyan ginawa mo, ako magsasabi sa iyo, hindi ka makakapasa sa evaluation. Hindi ganyan 'yung magandang strategy. Pag nahanana na subukan mo 'yung 8%, pero kung gusto mo subukan, pero subukan mo para maniwala ka lang na mal, uh, tama 'yung sinasabi ko. Pag ganyan ganyan ginawa mo, malabo ka po diyan makapasa sa uh, sa evaluation. Maliban na lang kung nasa 500,000 'yung ano mo, 200,000 yung, 'yung pra 'yong ano, 'yong capital mo sa ganyang strategy. Pero kung ganyan strategy mo, 500,000 mo, ah, hindi ko sasayangin dito. May strategy tayong mas maganda diyan. Yan Ma'am Joy. Yan. Yan ang ano ko sayo, pero ang advice ko sa iyo dito, mag 7% ka lang muna. Huwag ka munang mag 8% kung nagsisimula ka. At uh, i-goal mo muna yung dito po no, ito yung pagse-set ng goal. Kung wala kang kapital na malaki uh, at hindi naman kalakihan yung kapital mo, ang unang goal mo muna is maipasa yung processing rate. No, kaya kailangan mo muna maipasa yung evaluation. Once na nakakapasa ng ana, tapos meron ka ng extra capital, saka ka mag-add. So yun yung maganda. So kagaya ng ginagawa ngayon, kung halimbawa meron yung, iba nga 500,000 magsisimula. Yan, pwede i-set ko ng goal yan. Si-set natin yung goal yan na ayon doon sa may papasa niya yung evaluation kasi malaki yung ano niya pero yung pera niya eh, hindi masasayang na ah... Uh, mababawasan ng ng ano ng profit. Bigyan niyo yung 12% magiging 7 de. Magig makukuha niya ng 12%. So gagamitan natin ng strategy. Ba kaya yung iba nag nagugulat ako, nagugulat sila sa strategy natin. Paano daw tayo kumikita ng ganong kalaki? Eh samantala yung iba halo-halo. May 7, may 8% nga ako, may 10% din man ako kumikita ng ganyan eh. Kaya sabi ko nga doon, i-message mo ko, i-goal setting kita gawin mo para makita mo andi hindi sila makapaniwala doon sa ginagawa natin, no? Uh, sabi ko nga sa kanya, sabi ko nga doon sa nagano message mo ko, tuturo ko sa iyo kung paano. Sabi ko sa kanya. Wala pa naman nagme-message, so antayin ko. Yan, good if po sir. Yung puhunan po ba once di na mabalik o babalik pa unti-unti once ma-deliver ng mga product? Good if po. Ano yung mam Ma Ma'am Angel? Ano yung tanong nyo? Pwede po ba kayo dito? Paki-ano, paki, um, paki ano, um kayo. Angel, para maintindihan ko, mukhang malabo kasi yung tanong eh. Baka magkamali ko ng sagot eh. Ayan, good if po, sir. Yung puhunan po ba once di na, ma di na babalik o babalik pa unti-unti once ma-deliver na? Paano po yun? Ayan, good if po, coach. O, paano po yung tanong po. Opo. Kung ano po, kung paunti-unti po yung pagbalik ng puhunan once po na-deliver na ganun po, hindi po yung once. Ah, opo. Sige, ganito ma'am. Opo. Uh, Kasi pag Kasi hindi once po na... po sabay-sabay pag-deliver. Opo. Ganito po yon ma'am. Depende po yan, ano? Ah, uh, may mga nauuna na nahuhuli. May mga nahuhuli na nauuna. Parang sa Bible, eh, no? Ibig ko sabihin, pag may na-deliver po na uh, minsan uh, na-pick up mo nauna, pero nauuna yung nahuli na na-deliver kasi depende sa layo yan. So kung everyday ka nagpipik, may possible na everyday yan babalik. No? Depende doon sa napik mo. Kaya nga dito, yung tinuturo natin is daily ka magpipik ng orders. So pag daily ka nagpipik ng orders, may possible yan na daily rin yan babalik po sa'yo. May time na sa uh, uh, itong araw na to may babalik sa yung lima, bukas naman dalawa, bukas naman tatlo, di ba? So, depende po yun kung kailan mo siya pinili. Kaya dito po, ma'am Angel, mahalaga po yung nagre-record po tayo. So, babalik po yan at uh, meron tayong time frame na 10 to 15 days delivery, then 3 days after sale. So, once na lumabas na sa notification mo na deliver, bilang ka lang ng tatlong araw, babalik na po yung pera mo kasamaing kapital capital. Ganoon lang, ma'am Angel. Thank you okay. po, sir. Maraming salamat, ma'am. Thank, thank you, thank you Mata. po. Yan. Yes, sir, na. Anong date mas magandang gamitin yung vacation mode? Ah, depende po sa inyo at depende rin sa kapital nyo. Ma'am Giserna, pwede po kayo para ma-explain natin maayos? Ma'am Giserna, nandiyan ka po? Hello, Ma'am Giserna, pwede ka mag-mute? Kasi depende yan, at ah. tatanong ko sa'yo, magkano yung kapital mo? Kailan ka nagsimula? Kasi hindi ko masasagot yan kung kailan mo gagamitin yung vacation mode mo hanggat di ko alam kung ano yung history ng sinimulan mo. Andiyan ka ba, nah na? Wala. Okay, wala. So, depende po yan. No? Oh. Sorry kung di, ko, di mo ano. Kasi para masagot ko sana. Kasi depende. Halimbawa, ngayon. Ano tayo ngayon? 11. So, doon pwede mo nang gamitin yung apat na vacation mode mo eh. Diba? So, 12, 13, 14, mamayang hating gabi, mag-on mag, mag ka na ng vacation mode mo. Kaya dyan sa mga nagsisimula, puna pa lang ngayon, di ba 24 hours. Halimbawa, bukas, may pumasok sa'yo, eh, medyo malaki yung capital mo, eh, paabutin mo yan kahit hanggang 13, no, pick up ka. Ngayon, pagdating ng 13 midnight, i-off mo. O pag in-off mo yon ng 13 midnight, ah, off, sorry, on mo, on mo pala, turn on. Once na na-on mo yan, So wala nang papasok na orders. Ngayon kung may mga pumasok sa iyong orders, mga pending, mapi up mo siya sa loob ng tatlong araw. So pag na-pick up mo lahat 'yon, di 100% 'yung processing rate mo. 'Di ba? Kasi 'yung vacation mode mo hanggang 15, pero dalawa lang 'yung nagamit mo, 13, 14. Ah uh, uh, sorry, uh, 14, 15 pala kasi 13 midnight ka mag vacation mode. 'Di ba? Pag mo 'yon, 14, 15, eh, tapos na-pick up mo pa lahat sa so 100% pasado ka na kagad sa first evaluation. 'di ba? Tapos naka-pick up ka pa ng mga orders. Ngayon, doon sa mga liit naman yung kapital na nagsimula ngayon, halimbawa 5k. Nagsimula ka ngayon. So bukas may papasok yung order so mamaya. Pag may pumasok, dalawa o isa, ipick mo na. Tapos on mo na yung vacation mode. So 13 uh, 14 15 wala kang wala kang walang papasok na order sa iyo wala kang na rin pick up eh, dahil pinick up mo na naka 100% ka naman so pasado ka na agad doon sa first evaluation So yung matitira mong pondo, gamitin mo doon sa 16 ah. na. O maubos man yon, kung may pandagdag ka, magdagdag ka. Kung wala naman, antay mo na lang bumalik, at least pasado ka na doon sa first evaluation, wala kang penalty. So 7% pa rin makukuha mo. Okay? So ganun po. Huwag po kayong manghihinayang halimbawa ang kapos na tapos may extra naman kayo, nanghihinayang ka lang na ganito. Huwag po kayong manghihinayang. Dapat ipick mo na. Yun, ah. Sayang yung araw. Mang, manghihinayang ka diyan tapos bumalik na yung pera mo, tas ganito lang yung bumabalik sa iyo sasabihin mo pa sayang sana pala ah, uh, uh, pinasok ko na pala yung ano yung natitira ko dahil kung pinasok mo yun tumubo na so tandaan niyo po no kahit 1.22% sa bangko hindi man tutubo nang gano'n yan yung 5000 mo ilagay mo sa bangko yan ewan ko kung tutubo sa loob ng dalawang linggo ng ng ano 6% yan hindi eh. kahit nga 2% hindi tutubo yan doon eh. di ba so kung ilalagay mo siya rito after 2 weeks yan babalik sa iyo may tubo na. Kahit na hindi mo maipasa yung uh, processing rate, may 6% ka pa rin. So yan po yung mindset po natin. Hindi po po, uh, hindi pa po, naulang po ako ga gumawa. Ano po yun? Ah, ngayon lang po kayo gumawa. Ng, ano, ano po yung, ano po yung ba yung ginawa? Uh, Ma'am Romilin, pwede po ba kayo magsalita para mas maintindihan po natin? Kasi pagpaputol-putol, hindi natin nagigits So ano po ba ano po ano po ibang way para ma less order sa napasok. Ah uh, anong iba, iba pang way para ma less yung orders? Pick upin niyo po lahat. 'Yun lang po. <laughs> Pag pinick up mo di less or less yung papasok sa kasi napi-pick up mo siya araw-araw eh. So ganyan ba lang po, wala naman pong iba kasi business po ito eh. 'Di ba? So dito para hindi ka ma-stress, dapat alam mo lang yung strategy at naiintindihan mo. Hindi naman porket maraming orders na pumapasok sa'yo, kailangan mong pick upin siya. So, pwede ka naman na i-pick up mo lang kung ano yung meron, kakayanan mo. Ngayon, kung hindi mo kaya mag-pick up lahat, okay lang. At least, maipasa mo o hindi yung, yung processing rate, mahalaga doon, kumikita ka pa rin. Ngayon lang po. Okay? Naabutan ko 58 participants, pero ngayon, 150 plus na minsan. Yes po. Kapon, di ba? Nag-160 tayo. Kanina, nag-150 tayo. So kadalasan referral na ganyan hindi natutu natuturuan referral ng mga vlogger. <laughs> yes po, eh wala tayong magagawa, 'yun yung pinili nila. So permission to leave. sige. uh, good evening po Sir Jim Ro. Sir tanong anto. Tanong ko lang po, pwede po ba after mag-pick up at uh, and after mag-process ng 12% na product, pwede na po ba i-delete? Thank you. Uh, thank much po Sir. Maricar. So, bali ano po dito, once na nag-pick up ng 12%, uh, unpublish mo muna. Then, i-pick up mo muna. Once sa na na-pick up mo na, okay na, pwede mo na i-delete once na pick up mo na. Para kasi sa susunod naman nun, panibago naman yung markup na kukunin mo kasi tumubo na yun, di ba? ayon thank you po. Yan, sa mga nandyan po no, na hindi pa alam yung aking FB page, yan, Jimmy Adelie Gonzalez po. Para kung sakaling gusto nyong gamitin yung akin referral code at ako yung maging mentor nyo, yan po. Pero kung may nag-invite sa inyo dito, ha, balikan nyo yung invite nyo, baka magalit sa akin yung mga yun. Uh, kung matutulungan naman kayo nila. Doon lang sa mga uh, walang nag-invite, yung mga pinasahan ko ng link, ng ano, tapos walang mentor, ayan, message nyo lang ako at uh, para ma-assist ko kayo. Hindi nyo na kailangan uh, kunin yung referral code ko, papasahan ko na lang kayo na referral link para mag-register kayo at ako yung magiging personal mentor nyo. At yun, uh, sa lahat ng gagamit po ng aking referral code, no, meron po akong papa, may ako sa inyong tracker. So yung auto tracker, meron na po tayo, available na. Kaso lang, antayin nyo lang po, no? Baka may mag na naman kagad kayo, ha? Narinig nyo lang, available, message nyo na naman kagad ako. Antayin nyo lang po kasi inaaral ko pa yung uh, pag-export. No, para na sa ganun, bago ko ipasa sa inyo, maituro ko muna. Tsaka yung gagawa muna tayo ng video para meron po kayong guide, no, doon sa. Basta yung Excel tracker muna, relax lang muna kayo, gamitin niyo muna yung Excel tracker. Aayusin lang natin, hindi naman magtatagal 'yon sa akin na. Inaaral ko lang kanina, tapos gagawa ko ng video tutorial para na sa ganun, may pasa ko para lahat ng uh, mapapasahan natin alam nila. Okay? So doon naman sa mga affiliates ko, kasi ipapasa ko tong mga itong materials na to, yung Auto Tracker, Excel Tracker, yung uh, Tips and Strategy, yung e -book. no ipapasa ko 'yan sa email niyo ng mga direct. Ngayon, kung may affiliates ka, ito ah, affiliates ka, ipasa mo 'yan doon sa mga affiliates mo na nagsisimula na. Okay? Yung hindi pa nagsisimula, wag n'yong pasahan ng tracker. Okay? Wag n'yong pasahan. Kaya kailangan natin yan yung nagsisimula na, yung active seller. Pag hindi pa active seller, wag nyo munang bigyan ng wag nyo ng bigyan ng ebook, wag nyo munang bigyan, ng, e nyo munang bigyan ng, ng tracker. Okay? Kailangan active. Okay? So yan po. So yan po yung ano no, parang yan na po yung sukli ko doon sa mga nagtiwala po sa atin. Ah, uh, pasensya na lang po doon sa mga hindi hindi gumamit ng aming referral code. Tapos sa uh, humihingi kayo, hindi ko kayo napagbigyan kasi ah... Uh, ano eh, may mga, na, gusto natin naman tumulong. Pero siyempre may mga time na uh, may, may favor tayong binibigay mismo doon sa mga nagtiwala sa atin gumamit ng referral code. Ito naman pre-webinar training na to, libre naman sa atin lahat, open naman. So yun naman po. Kaya wag naman po sanang sasama, eh, sasabihin ng iba, eh sir, gusto mo palang makatulong, ba't hindi mo kami bigyan ng trust? Alam niyo po sa business, may mga ganun din po. No? Hindi naman po lahat na na kailangan matanggap mo pag gusto mo tumulong. So meron naman mga limitation kagaya non sa training. Hindi naman pwede yan na i-open ko sa lahat kasi may mga leader kayo, 'di ba? So syempre may mga pinili kayo mga mga leader din, may mga pinili rin kay na referral uh, ko. So parang sa business po natin lalo dito sa ganito. Yun yung pinaka-promo namin, marketing yan eh. Ayan po yung marketing strategy na ginagawa namin, 'di ba? Para makatulong kami doon sa mga tao na nagtiwala rin sa amin. So binabalik lang namin yung yung aming ano, yung pagtitiwala nila sa amin. Okay po. So sana maintindihan po natin ha. Uh, sa gano'ng ano. Okay? Kasi minsan may mga taong alam niyo na uh, gusto lahat ano, Siyempre, gusto natin tumulong pero hindi naman gano'n. Siyempre may mga separate na ano tayo doon. Kasi kahit paano negosyo pa rin naman 'to. Okay? Good po. Paano po magpalit ng product rate? Thank you. Ah, uh, punta ka lang po kayo doon sa product warehouse. Okay? Sa product warehouse po, makikita nyo naman doon. Pag kinilik nyo yung product uh, uh, profit rate, meron doon 7%, uh, 8%, 10%, 12%. Okay? Sir Ferdinand. Sir, vacation mode po ba pag wala, wala ka na funds? Uh, depende nga po yan, Ma'am Beng. Hindi po ganun yun. hindi, uh, hindi ka magbe-vacation mode kung wala kang funds. Dapat timing yan. Kasi pag nagamit mo yan ng mali, wala rin silbi yung vacation mode mo. So, yun po, yung dapat natin gawin. So, dapat timing po. Hindi ko kasi alam, ano, no? hindi ko, kaya hindi ko masagot yan ng ganyan. Kasi hindi ko alam kung paano nyo ginagawa. So, kung magsasalita kayo dito, papaliwanag nyo sa akin, masa masasagot ko po kayo kung ano yung dapat nyo gawin. Yan, Ma'am Beng, pwede po kayo magsalita dyan. Yan, Maria Lopez. Coach, yes, sir. Ah, uh, sige ma'am. Ayan ma'am Beng, Ano po yung ano po? Yan, yung tungkol sa vacation awesome. mode. Oh, ano pa yung sir, tinatawag na vacation mode? Ah, uh, kailangan bang gamitin talaga 'yon? Ah, uh, yes ma'am. Ah, uh, depende naman kailangan, depende sa iyo. Kasi yung vacation mode na yan ma'am, ayan po yung ano parang uh, temporary na naka close yung store mo. Kapag naka kasi yung store mo, walang papasok na order sa iyo. So, pag walang pumapasok na order sa iyo, yan yung time para ma-pick up mo yung mga pending orders para makapasak sa processing rate. Kaya tinatiming po natin. So sa inyo po ba yung experience nyo? Ano po ba, magkano po ba yung capital nyo? Actually, sir, kaka-start ko pa lang. kailan, po, kailan, po kayo, kayo nag-start? Isang araw lang po. Kahapon po, nakakuha ako ng isang order ng hapon. Tapos kanina umaga may dalawa. Oh, tapos, tapos tapos ngayon, may buma- ngayong gabi lang, naghaba nakikinig, may pumasok na isa. Apo. So, may apat. Nakuha ko na lahat yon Yung apat na order na yon na-pick up ko na lahat yon So, magkano yung kapital niya, ma'am? ah uh, wala naman akong inano pa. Kung baga, basta per order, naglalagay ako. Ah, so, wala kayong definite na kapital? Oh. Wala pa po. Kasi pag ganyan po, yung ginagawa, pag ganyan gawa niyo, kailangan meron kang kapital talaga eh. Hindi... Ah, kailangan ilagay ko talaga. Opo, kailangan hindi ibig sabihin hindi mo siya ilalagay lang, Kailangan may kapital. Kaya kunyari kapital mo 10,000. Kasi mm -hmm. kung tatan mo sa akin yan, don't natin don't tayo tatantya. Eh. Ah, uh, gagawin so, strategy. wala halal, halal, ko siya bukas ng 5,000. O 5,000, tapos na pick mo na. So kung lalagyan mo siya bukas ma'am ng 5,000, na pick mo na lahat, pwede ka na mag-vacation mode mamayang hating gabi. Ah, mag vacation mode ako mamayang hating oh, gabi. Oh, so hatinggabi 'yon, alas 12 okay. uh, alas 12 uh, na 'yan, 12, 13, 14, 12, 13, 14, 15. So 4 days kang naka vacation mode. Okay. Okay. So wala, wala na akong okay. order noon. Wala ka nang papasok na order 'yon. Kaya 'yung 5,000 mo, magagamit mo na 'yan sa 16. Pero pasado ka na ng evaluation. Ah, so ibit Kailan ko i-off 'yung aking vacation mode? I-off mo siya, ma'am. Hindi. I-on mo siya, ma'am. I-on mo siya, ma'am, yung hating gaba. I-off mo siya uh, sa April 15, midnight. Kasi pag hindi mo siya in-off, magtutuloy-tuloy yan, baka maubos yung vacation mode mo. Kasi gagamitin mo, ah, ngayon, gagamitin mo ngayon yung apat na vacation mode mo. Yung tatlong vacation mode mo, gagamitin mo para sa second evaluation. Ah, so di ba naka-on naka, -on, naka -on siya ngayon, sir? Di ba? Hindi pa siya naka-on, ma'am. Nakalagay ng, nakalagay lang, lang don't turn on. Ibig sabihin turn ay, on, ite turn on mo. So pag nag- Pag-turn on, pag on mo 'yon, lalabas don't turn off. Ibig sabihin 'no naka-turn on siya kasi tinurn on mo eh. So sa 15, uh, i-click mo yung turn off para mag-off siya. Ah, sa 15. So mamaya ko siya i-ano o bukas? Mamaya nga po, 11:59. So bukas na rin uh, 'yan, uh, 12 po. Ah, okay, okay, okay so last mag na yung mag order. Mag magamit mo mo so, yun sa 4 days. Nakuha ko na yun. Last na oh. order yung kinuha ko na ngayon. Opo, kasi pag nag-clinic mo na yun mamaya, inon mo na yun mamaya po, wala nang papasok sa yung orders. Hmm. so Ang, tapos open ko, i-off ko na siya sa ano? Sa 15. Sa, po. ay, 15 na. Mismo. Midnight. So, oh, midnight po. Oh, mga gano, uh. 11 ganyan. 11.59. Ganyan. Sige po, sige po. Okay, mas claro. Para, para may three, may tatlo ka pang, may tat, tatlo ka pang vacation mode na natitira, magagamit mo yan sa second evaluation naman. So at least yung 5 ah, na ilalagay mo, kahit ilagay mo okay. na yan sa 16, okay na yun kasi pasado ka na ng evaluation. Ah, okay. So, so wala ka ng penalty doon. Kahit bumagsak ka pa ng second evaluation, wala ka ng penalty dahil naipasa mo na yung first evaluation. Pero mas maganda pa rin, siyempre, maipasa mo yung second evaluation kung kakayanin. Mas ma ayun yung lagi natin i maipasa yung second evaluation. Kasi darating yung time, mag, uh, magle-level up ka eh. Pag nasanay ka dun sa ganong sitwasyon lang na okay na sa'yo, maipasa mo yung first evaluation, baka ma ma, ma makasanayan mo yan. Pag nagtutw, nag nag nagmamark up ka na, eh lagi kang bagsak dun sa evaluation. So dapat... Well, dun sir, sa second evaluation, ah... Uh paano naman ang mangyayari doon? Ang gag- ano mang, di ba mag start na nag-ano uh, na ako ng 15? So, until yeah, 16, when... 16, 16 na po ah, uh, yun. 16. Oh, 16. So, magtutuloy-tuloy po yun. So, alimbawa... So, sige hmm, po. Kailan na naman ako mag-off noon? Mag, ah, uh, mag, ah, uh, ano nung aking vacation before na naman mag-end of the month? Hindi po. Bali, uh, ngayon pong April, uh, three, uh, three days, end of the month, Ah uh, bali ano yun, ah uh, 28, 29, 30, walang vacation mode. So, ibig sabihin, uh, magbe-vacation mode ka ng 25, 26, 27. So, pagdating uh, ng 28, 27 ng ating gabi, automatic yan mag-o-off. Hindi mo na kailangan i-off. Kasi bakit? Ibus e, na yung vacation mode mo. Kaya automatic siya mag-o-off. Uh, so, wala mo... Ano yan? Ikaw talaga magsiset ng vacation na yun? Yes, ma'am. Ikaw po talaga. Pero wala wala yung ano, wala yun yung papano mo i-set kung ganung petsa or ano wala. Wala i-on ano. mo. Ikaw nga magse-set ma'am eh. Ita timing Oo, mo. I-on mo. mag i ako mo. Bagay, ma. talaga. Ta timingan mo. Opo, i-on mo. Depende kasi sa iyo eh. Dali, hmm. baga ikaw tindahan mo yan. Iknasa sa iyo kung kailan mo gustong isara. Diba? 'di ba? So, kasi baka mamaypag pag pagsara baka kasi bumagsak yung evaluation. E, 'yun naiisip ko. Hindi babagsak, ba? Pala... Hindi po babagsak ang evaluation mo kasi wala namang papasok na orders. Paano babagsak? Eh nakabase po yung evaluation natin doon sa orders. Kaya nga mapapansin niyo po diyan, tulad niyan na na 100% ka ngayon. Mamaya pag may pumasok na orders tingnan mo bababa, bababa yung evaluation mo. Bababa yung processing rate mo. Kasi okay. nakabase po 'yan doon sa orders. Kaya ka be vacation mode para wala nang wala nang pumapasok na orders, yung processing rate mo hindi bumababa. Ako okay, baka i-save mo na. Opo, save na 'yon. Kasi sa limit yung budget mo eh. 'Di ba? Pero kung hindi limit yung budget mo, alin ba no ka, sabi mo sa uh, ah, ma'am 50 ah, 50k sir yung ano ko budget ko. 'Di pa abutin mo hanggang 13. Tapos gamitin o kaya hanggang hanggang 14. Tapos gamitin mo lang siya sa 15 para siguradong pasado na yung ano mo tapos 16 na para mar marami nang marami ka nang na-pick up para pagdating ng second evaluation yung na-pick up mo ngayon pabalik na yon pero dahil sabi mo sa akin yun yung budget mo bumasi lang ako sa budget mo para yung matitira mo magamit mo pa sa 16 Ah, talagang depende pala sa budget mo yun. Yes po. Lahat po yan nakadepende sa kapital mo. Kasi negosyo negosyo natin 'to, 'di ba? Ikaw 'yung nagkakapital dito. So ikaw 'yung nagpapatakbo ng tindahan mo. So dapat maaari ka. Mm. Ano ngayon? Kuma, ba may pumasok ngayon sa order. Mm. So, palagay natin umabot siya ng 5,000. Kinuha ko pa rin siya. Mm. Okay. Kumbaga, hindi lang hindi lang naman ako naglagay lang ako ng 5,000 pero hindi ko naman nilimit sa ganoon. Kumbaga, Tinanong ko lang kasi baka may wala daw pumasok na order yung pera. Magagamit ko muna sa iba. Hindi. Uh, parang Hindi po. Ano ko, Hindi, ganito mama. Bibigyan kita ng tip dito. Dito po sa negosyo po natin, ah, uh, sabi nga natin, kailangan dito ano ka, uh, proactive ka. 'Di ba? So ibig sabihin, dapat nakahanda ka doon sa lahat ng pwedeng mangyari. Ang punto ko doon, kung maglalagay ka niya, kaya lag, natin si mag-set ka ng ano, mag-set ka ng kapital. Kasi kung gagawin mo, kung iisipin mo na, ay, hindi ko muna kasi gagamitin ko sa iba pa eh. Eh, hindi, hindi business yung pinasok mo. Kailangan nakabukod yung pang business mo. Kunyari, itong 50K ko, para dito lang to. Kahit anong mangyari, hindi ko gagaluin to para kasi sa business ko to. Hindi, Man, kasi kung may inaantay, may kasi pera, para pag yung pera, doon ipapasok pa lang ulit. Kaya, hindi, kung may inaantay, kung, mag, ay, kung mag, may, kung, mag ina, kung, may inaantay po, okay lang yon Kasi kanina, yung sabi nyo kasi, di ba, uh, imbis na ilalagay ko dito, gagamitin ko muna. Eh, uh, hindi, hindi, dapat ganon. Kailangan mag-set po kayo, no? Yung uh, entrepreneur mindset. Na ibig sabihin, mag-set ka ng para sa business mo. Ah, kung may pondo ka na, lagay mo Oo. na. May pondo ka, hindi mo naman ilagay. Lagay mo lang sa Gcash mo, pero nakapondo na siya. Ibig sabihin, hindi mo siya gagamitin sa iba. Hindi, actually may laman naman yung Gcash ko. May laman naman yung Gcash ko. Hindi, Kaya okay. nga <laughs> hindi nga, okay, okay nga po yun. Wala pong problema kung may laman. Ang tinatanong ko nga, magkano ba yung kapital mo? Actually, sir, uh, honest talaga. Hindi ko, nil, nil, tinitingnan ko lang, tinitingnan ko pa kasi kasi ka bago eh. Sabi ko, willing eh. ah. naman din ako ng malaking kapital. Ano? So, syempre, bago ka lang. Sige, may kaya, ma kaya nga, ma yeah. eh, ganito lang eh. Kaya nga, bago nga po kayo. Kailangan, may certain ka pa rin kapital kahit bago ka. Ano yung kaya mo? Kunyari, uh -huh. sa ngayon, bago ko, gusto ko muna 10,000. 10,000. Yun yung uh -huh. ano, para mabudget mo siya ng tama. Kasi hindi pwede yung uh, nang nangangapa ka na parang hindi ka sigurado. Ngayon, hindi mo alam yung pasok ng orders. Ah, uh, eh, pag ganun yung ginawa mo, masisira yung budget mo, eh ako na magsasabi sa iyo, hindi mo may papasa yung mga evaluation pag ganun ginawa. Eh, kasi ang ang, ang ang, ano ko naman, kung ipasok ko yung pera, hindi ko na siya ilalabas. Ayun yung ko. puting. Hindi ko naman sinasabing ipapasok exactly. nyo eh. Ang sinasabi uh, ko, maglagay ka ng certain capital mo. Yung capital mo magkano. Para may divide mo siya. Kung ipasok ko na yun ngayon, ngayon ipasok ko na ngayon, wala naman akong planong ano yun yun. Kung papaikot ko na yun, dadagdagan ko lang ng dadagdagan. Hindi nga. Yun ang... Kong... niyo yung sinasabi ko, ma'am. Wala akong ano doon. Ang sinasabi ko, mag-set ka ng, halimbawa, 10,000. O 10,000. O ang budget mo dyan is, kung ako kung ako yung mag-mentor sa'yo, 10,000 yung kapital mo. O ang budget mo dyan, 500 daily. So yan lang yung ipipick mo. Huwag kang lalagpas dyan. Kasi yan lang yung kapital mo eh. Ayun yung sinasabi ko. Eh kaso, hindi naman ako yung ginamitin mo referral code, hindi naman ako yung mentor mo. Eh ba, hindi ko alam kung ano yung strategy yung tinuro sa'yo. Pero kung ako yung magiging mentor mo, lahat nandito, tinuturo ko yan. Magkano yung kapital mo? Sinabi na 20,000 po kapital o 1,000 daily, wag kang lalagpas dyan. Kahit ilang pumasok na order sa lang yung pipick upin mo. So bakit ko ginagawa yon? Kasi everyday, magpipick ka. Then pagkatapos doon, pagdating mo ng evaluation, kasi 20 days babalik na yan. Eh. Kaya dinidivide natin ng 20 days. Dahil sa, after 20 days, pabalik na sa'yo. So may mapipick up ka na. Pag hindi ka nag-budget, kung magkano lang dumating sa'yo, kagaya ng ginagawa niyo po, pick up ka lang ng pick up. Sasabihin ko sa'yo, yung 50,000 mo dyan kulang. So magugulat ka, nag-evaluation ka na, yung, yung 30,000 nakapasa ng evaluation, ikaw 50,000 hindi. Bakit? Hindi hmm. eh, ka nag-budget eh. Uh -huh. o, walang uh -huh. strategy. So yun yung ano, kaya hmm. kaya ko laging tinatanong, ano yung budget mo? Kaya kailangan mag-set ka po ng budget. Hmm. Basta nagpasok ka sa business, dapat alam mo kung magkano yung kaya din mong i O nga sabi mo hmm. lang, sige, sumusubok lang ako. Maglagay ka pa rin. 5,000. Hmm. Kaya 10,000. Yan lang muna. Gusto mo sumubok lang eh ah ngayon, pag nasubukan mo na, gusto mo magdagdag, o, saka ka uli mag -ano. Pero dapat meron kang kapital talaga. Kung magkano. Kasi dyan, babase yan eh. Kung nagtetest water po tayo, pero dapat meron ka pa rin dyan na plano. Meron ka pa rin dyan goal setting. Kasi pag wala kang goal setting dyan, yung mindset mo parang, ah uh, yung magiging mindset natin dyan, nagtetest the water ka na hindi mo alam kung magpapatuloy ka o hindi. Diba? So dapat pag pumasok ka, yung sinasabi natin, kaya tayo nandito sa webinar, aralin natin. Once na inaral mo yan at nakita mo na yung dapat gawin, gawin nyo lang po yon at sundin nyo lang yung ginagawa natin at makikita nyo po yung resulta po niyan. Nasa inyo po yan kung susundin nyo po yung yung strategy na tinuturo ko o hindi, nasa inyo po yan. Pero kung susundin mo, makikita mo yung result niyan. Kasi marami na po gumawa niyan. Hindi lang po sa sarili ko ginawa yan, marami na po ditong gumawa niyan. Kaya yun yung sineshare ko sa inyo ngayon. Kung gagawin nyo po yun. So mag-set kayo niyan, kung magkano yung budget nga mo, i-divide mo sa 20 days. Tulad ngayon, yung sinabi nyo, nagsimula kayo, nag-turn off kayo, sa 16, gawin nyo ngayon yun. Yung ano na yun. Yung gawin nyo ngayon yung ano na to? Budget. Yung budget na yun. Yung sinasabi ko, kunyari sa 16, mag-budget ka uh -huh. ng 20K, divide mo sa 20 days, ma'am. Tapos tingnan nyo po doon. Every day kung magkano pipi ka mo, kunyari 20,000, so 1,000 daily ka. So kahit the, wow. ng dumating orders, yun lang yung gagamitin mo. Tapos first in, first out. Ibig sabihin, wow. uh, kung ano yung pumasok ngayon, di ba? So bukas may pumasok, uunahin mo pa rin yung pumasok ngayon. Pero siyempre pipiliin mo yung product na mababa para mas maraming uh, para tumaas yung processing rate mo. So, yun po yung dapat na gawin doon. Hindi lang tayo pick up ng pick up ng orders. So, dapat meron kang uh, may technique ka, may strategy ka. Hindi yung pipick up ka ng mababa o pipick up ka ng mataas. So, masisira yung budget mo pag ganun. So, depende yan sa pumapasok sa'yo. Kanyang eh, uh, 16, may pumasok sa'yo na 200. O tapos may 400. Na-pick up mo lang doon, limang 200. So, 1,000 ka lang. Tapos kinabukasan, Pumasok may pumasok na ulidon, doon. So may mababa. Si so pwede mong unahin yon. Pero kung halimbawang naubos 'yung mababa doon, may naiwan na halagang 400 doon sa nauna. Balikan mo 'yon. Huwag mo muna i-pick up 'yung nandito sa una. Doon muna sa sa naunang pumasok. Ayun 'yung first in first out natin. Para 'yung mga pending orders saka uh, ano to 'yung overdue maiwasan po natin. Okay, sir. Ko lang lang po. Po. Apo. Thank you. Oh, okay. thank you ma'am. Po, ganun lang po. Hige. Okay. Yan, okay. Sa uh, ano, 440 na pala. Sir, 7% markup April pero may gustong ano, i-pick na orders sa March na 10%. Ang evaluation. Ang evaluation ba sa April ay isa lang or dalawa? 15 and 30. Hindi, kung magpipik, gaya sabi ko, kung magpipik po kayo, ng uh, 12% sa first evaluation o second evaluation yan, basta pumasok yan doon sa evaluation at pasok kayo doon sa first and second evaluation at hindi nyo naipasa yung isa doon, eh ano po yan, may penalty yan. Kailangan pag nagpasok ka ng 10%, kahit na pinasok mo yan ng first evaluation o kaya natapos na yung first evaluation, ipapasok mo siya ng second evaluation tapos hindi mo na ipasa yun. May penalty pa rin po 'yan kasi umabot ka doon sa first evaluation pero kung nagsisimula ka pa lang, kakasimula mo pa lang. Halimbawa, nagsimula ka second evaluation na, nagpasok ka ng 12%, tapos lumagpas yun na ipasa mo. Tapos bumagsak ka ng first evaluation ng ng uh, may halimbawa ng May. Oh, Ma -ma makakaltas magpaka-penalty ba yun? Hindi na. Kasi sakop siya doon sa unang evaluation ng ng ano, ng April. Okay? So, nagsimula ka na second evaluation ng April, nag-12% ka, na ipasa mo yun, hindi na babawasan yun kasi pasado mo na yun. Hindi ka na maumabot ng first evaluation kasi kakasimula mo lang. Okay? So, malinaw yan ha. Ngayon, umagsa ka ng first evaluation ng May, kung tatanungin mo, may penalty yun, wala yun. Kaya no bearing na yun. Okay? Good evening, coach. Tama ba sa pagkakas in offline Like BDO, pwede ko bang gamitin yung BDO account ng kaibigan ko? Yes, Sir Randy, pwede po. Cash in? Yes, pwede naman. Yung BDO account ng kaibigan mo. O withdrawal yun, ibig sabihin nyo. Good evening po, coach. Nakahabol din. Adios. Uh, yes, uh, thank you very much, sir. Okay. Hello po coach, as ko lang po, for example, 10 products, 7% nakapublish. Tapos 1 product, 12% ipublish din kapag may order na unpublish. Tapos kung naka-vacation mode po at natapos na yung time ng BM, yung 12% automatic din po ba magpapublish? Yes, tama po. Yes, ma'am Grace Nunez, yes. tama po yun. Kaya babantayan nyo. Kung halimbawa naka-unpublish yung 12% mo, tapos, nag-off ka ng vacation mode o nag-automatic yan. Bantayan nyo kagad yung 12% mo. Kailangan ma-off mo yan. Kasi pag di mo yan na-off, pasukan ng orders yan. Ngayon, pag pinasukan naman, eh paano yung pag sir? Eh, kung wala ka naman pang pa pick, di wag mo nang i-pick, overdue siya. May penalty ba yun? May overdue? May ano ba yun? Wala naman penalty yun. Basta naipasa mo yung evaluation. Ang ano lang dyan is hindi mo na lang siya pipi kasi na uh, naiwan mong bukas, uh, may bumili, eh ayun na lang si Sisitaw na bahala pumick up diyan. Okay po. Yan congratulations po Coach Jimro pagiging top 10 earner sa Sitaw. Yes, ma'am. Mary salamat po. Good evening po Coach, may bracket price po ba ang 7% at 8% na item, Coach? Paano ang bracket price? Meron po, ah, ibig sabihin na ah, yung profit margin. Opo, yung 7% po less than 300. Yung 8% po 301 hanggang 2000. So yun po. Pag ibig sa uh, naging 300 na 300 na siya at uh, 301 tapos sa uh, 2000 8% 'yon. Ngayon, lumagpas na siya sa 2000, 2010, 2020. 10% na po 'yon. Ganun po. Good evening po, sir. Ask ko lang po about sa BM. Paano po kung hindi ko siya na-on ng 11:59 midnight at na-on ko siya 2 a.m. Uh, na ano uh, ano na ano po maging conflict. Uh, bali kung hindi mo siya naon ng 1159, naon mo siya ng halimbawa ngayon no. a uh, 11. So hindi mo siya naon ng 1159, naon mo siya ng a uh, 12. So a 12, ganun pa rin naman 'yon. Kaso lang yung oras niya may natira lang na ano 2 hours ba 'yon? Ganun. Ganun lang din po 'yon. Pag inop mo di bilang na 'yon ng isang araw. Ganun pa rin po 'yon. Sir, pwede bang pwede ba sa April 20 ko gamitin ang lahat ng 7 days vacation mode ko? April 20? Hindi po. Ah, April 20, sorry. Pwede, pwede. Pwede 'yon, Sir Brian na Kalawgi. Pwede yan, pwede 'yon. Kung hindi mo siya gagamitin ngayon first evaluation mo sa second evaluation mo sa gagamitin mula 20 hanggang 27, 'di ba? O pwede 'yon, Sir, pwede. Pwede, pwede naman 'yon nasa diskarte mo yon kung tingin mo kung may papasa mo naman yung first evaluation at uh, kaya mo ipasan first evaluation tapos gagamitin mo lahat yung sa second evaluation pwede naman pwede naman yun sir yan Jadeline Bivar permission ah, yan. ask ko po ask ko po kapag hatiin ko sa dalawa ang BM anong petsa dapat kong i-turn on ang BM uh, po sa petsa ng 12 na ba ah, uh, depende po kasi ma'am sa inyo eh paano bang hati yung gusto mo apat ba o tatlo o tatlo apat ibig sabihin apat sa first evaluation tatlo sa second evaluation o tatlo sa second sa tatlo sa first evaluation apat sa uh, sa second evaluation no depende doon kung apat yung gagamitin mo magsisimula ka mamaya 11:59 i-on mo na yung vacation mode mo so four days so kailangan sa April 15 i-off mo na yan para hindi masayang yung tatlo mo. Yung tatlo mo naman, gagamitin mo yan, magsisimula ka niyan ng 25. 25, 26, 27. Three days yun. Okay? Pag, yung, pag yung hinati nyo po, ha? Ah. Maba po ako oras na, okay. Pwede ba coach gumamit ng, ano Gumamit ng ano to? For, for bang ako sa pag-recharge ng wallet? Ano po yun? Ama Maria Lopez. Ano pong gumamit ng ano itong four wing? Anong four wing? Mama, ano? Bank account sa pag-recharge. Baka mayroong nakakabasa dyan. Tingnan nyo. Baka... baka foreign, sir. Foreign bank. Ah. ah, foreign. Foreign bank account. Ah, okay. Baka foreign nga, no? Thank you, thank you, sir Jerry. Pwede ba, coach, gumamit ng foreign bank account sa pag-recharge ng wallet? Ah... Hindi po eh. Ang pwede yan, halimbawa, no, hindi eh, ko alam, sa Saudi, dito kami, from STC, STC parang i yan dito. STC, nakakapag-transfer kami sa gikas Sa transfer namin doon. From gikas sa transfer namin sa Sitaw. Ganon. O kaya naman, ikaw, manggagaling yan, hindi ko alam kung saan foreign country yan, no, kung gagawin mo yan, uh, mas maganda yan, i-transfer mo na lang sa kakilala mo. Muna. Kunyari, may BDO siya, di-transfer mo doon. Tapos bago niya i-transfer sa... BDO ni Sitaw para sigurado. Kasi hindi ko masagot niya, mamaya turu ko, tapos mamali, hindi naman pala pwede yon Eh, kasalanan ko pa. <laughs> di ba? So, hindi ako sure sa ganun. Pero, ang ginagawa kasi ng ibang mga nasa, ng ko sa Amerika, pinapasa nila sa Gcash ko. Sa akin nila pinapadala. Tapos ako naman, ipapasok ko sa sitaw nila. O, para sigurado. Yun yung ginagawa po namin. Okay? Pero yung ganun, o kaya ipapasok nila sa bank account ko, ipapasok ko sa Gcash ko, o oh, then ipapasok ko sa ganun kung wala silang direct na sa Gcash ganun. Ayun yung ginagawa. Di ko pa yung ano. Sharon, uh, Sharon, ayan, foreign siguro. Yes, foreign nga po yung siguro. Ah, foreign bank sir. O oh, yan. Yan ma, okay ma'am na o okay, na na po ba? Ngayon kung meron kayong kakilala naman, yung ano, kanya, yung apply ah uh, yung apply, yung ano mo, yung sponsor mo, no na kilala mo naman pwede mo naman siya pwede mo naman ipasa yan ngayon kung hindi naman di okay lang pwede mo naman siyang gawin ipasa doon sa ano mo okay so meron pa po ba sana nasagot ko yung mga tanong niyo no at uh, medyo papasok na rin tayo Yan, meron pa po bang question? May oras pa naman. Wala na po. O yan, sa mga affiliates ko at sa mga naririto rin, no? kahit di ko affiliates, kung susundin nyo yung aking strategy. No, yan, mamaya 12 midnight, pwede mo nang gamitin yung 4 vacation mode mo. No, apat na vacation mode mo. Mamaya 11.59, mag-vacation uh, mode ka na. So, 12, 13, 14, 15. So, 4 days yung gagamitin mo. So make sure lang na huwag mo kakalimutan na i yan sa April 15 midnight. Okay? Para na sa ganun may 3 days ka natitira para gamitin mo naman sa 25, 26, 27. So ulitin ko, 28, 29, 30 walang vacation mode. Okay? Kasi ang ang end of the month natin is 30. Then 30 midnight bago uh, bago matapos yung 30, kailangan na ipasa mo yung processing rate. Kailangan nasa 60 70% ka. At kung gagawin mo naman yan ng mas maaga, unyari, hindi, gusto mo nang matulog, no? alas 6 pa lang, alas 8 pa lang, alas 9 pa lang, gusto mo nang, gusto mo nang matulog. No? Ang gawin mo dyan, kailangan nasa 70 to 80% o 90% o 100% yung ano processing rate mo. Para kahit matulog ka, safe na yan, napasado yan hanggang doon sa midnight. Pero kung isasakto mo yan, mga 55-60, tapos ma, alas 9 mo gagawin, alas 8, no, medyo alanganin niya. Baka pag pumasok niya, pag mo, bagsa ka sa processing rate. Sayang yung effort. Okay? So yan po yung mga tips sa uh, strategy binibigay ko. Ngayon, kung wala naman magiging problema sa system, so kaya natin ginagawa yung kaya naglalagay si sa uh, Prof. Vincent ng cut -off. hindi naman galing sa company yung cut na 6 o'clock. Ginagawa lang yan kasi nga proactive tayo. Ibig sabihin, Uh, na -anticipate, anticipate na natin yung mang pwedeng mangyari kasi ilang beses na 'di ba? Minsan pagdating doon sa pagdating ng alas 8 biglang yung Gcash nag-maintenance. oh, hindi ka tuloy makapag-recharge. O oh, ulitin natin no? so bago mag bago mag ano ah, bago mag evaluation no 15. So 13 pa lang o kaya 14 pa lang mag-recharge ka na. Okay, baka pagdating ng 15, biglang magka-maintenance, hirap na naman tayo dyan. <laughs> Marami na naman babagsak. ba? Diba? So, ganun din sa katapusan. Bago magkatapusan, mag-recharge na kayo. Okay, nandyan naman lang yan sa, lang naman yan sa wallet. Kahit sumobra yan, hindi naman mawawala yan. Pwede mo naman niya withdraw anytime. Uh, Jess Alapira, sa po coach, mukhang bagsak ngayon. ah uh, okay lang yan ma'am. Alam mo naman yung strategy natin, di ba? So, kung halimbawa um, bumagsak, okay lang 'yon, then malay mo naman sa susunod makapasa ka na. Basta ganun lang yung sa mga affiliates ko nandito, no? Sa hindi pa ganun kalaki yung kanilang mga kapital, Ito lagi niyo lang isipin na lagi kong sinasabi sa inyo na kung saan ah enjoy mo yung enjoy niyo yung business. Kung maliit lang yung kapital mo at hindi mo maipasa yung evaluation, Lagi mong tandaan, sinasabi ko sa inyo. No, ito 'yung lagi ninyong tandaan. Wala kang lugi rito. Sa ngayon, hindi mo na ipapasa 'yan. 6% pa lang yung nakukuha mo. Okay lang 'yon. Mahalaga kumita 'yung pera mo. Ipaikot mo lang ulit. May nag, may ano ka, may 1,000 ka? Idagdag mo. May 500 ka dagdag mo. Kaya hindi dito ano 'yung sasabihin mo na, "Ah, sir, wala akong kapital na malaki." Nasa diskarte 'yan. Yung lagi kong pinagmamalaki dito, yan si Sir Klet, yung estudyante. Nung nag-usap kami niya 500 lang yung kanyang kapital. Sir, estudyante lang po ako, pwede po ba ako magsimula ng 500? Sabi ko, sige, simulan mo, pwede. Tapos magdadagdag na lang po ako unti-unti. Yan, pinakita niya kahapon, di ba? Dagdag siya. Tapos kahapon, nagdagdag siya ng 1-3. Ang 500 ngayon nasa, umabot na siya ng kulang-kulang 4,000 ata. ba? Diba? Tapos may nagmagandang loob kahapon, no naahawa sa kanya nagdagan niyan 500 ah 5000 so naging kulang kulang 10000 na hindi pa rin niya makakapasa ng evaluation pero tumaas yung kapital niya tumaas yung kapital niya lumaki na yung profit niya eh sabi niya magdadagdag siya nagdadagdag dagdag, dagdag pa rin siya 500 oh. hanggang makikita natin isang araw yan baka umabot yan ng 20000 estudyante po yan ha? pero kung ikaw nandiyan ka nagsimula ka ng 1500 mag-set ka ng goal Hanggang hanggang magkano bang kapital gusto mo? Dahil sa akin, gusto ko mag gusto kong magano, gusto ko magkapital lang malaki, kaya nga binebenta ko yung aking uh, farm. Binebenta ko siya, gusto kong magkapital lang malaki. Pero hindi nga nilove ng Diyos na mabenta ko. Nandoon ako nang simula sa 10,000 kasi yung time na yun, yun lang yung pera ko. Pero nag-set ako ng goal. May sobra akong pera, dagdag ako. Sabi ko, yung 10,000 ko gagawin kong 30k. Nangyari 'yon, naging 30k. Nung naging 30k na, nag-set ako ng goal, 30k ko gagawin kong 50k. Nangyari 'yon. Nung naabot ko yung 50k, nag-goal ulit ako, yung 50k ko gagawin kong 100k. Nangyari 'yon. Ngayon yung goal ko, yung 100k ko gagawin kong 500k. Nangyari 'yon. Ngayon yung goal ko, yung 500 ko gagawin kong 1 million. Abangan niyo 'yan. Pa bakit ko sinasabi? kasi napakahalaga ng set, goal setting. Kapag wala kang goal, mahirapan ka. Hindi ka malayo ka pa sa success. Kaya natutuwa ako dito nung inaral natin yung goal na yan. Ang dami nagpa-goal setting. At natuwa sila yung mga nauna. Nakita nyo po. ba diba? Yung nag-goal setting natin, yung mga nauna, bumalik na yung pera nila. No? Yung si Sir Paulo, Taga Korea, Uh, si Sir Jobit, yung iba pa na narito, ng mga nagme-message sa akin, mga taga Saudi na nag-goal setting ng 50K, 100K, 300K, 500K. No? May nag-goal ng, nag setting sa akin ng 1 million tsaka 2 million. Hmm. So yan po nakita nila. Sabi nila, Sir, ang ganda pala pag may goal setting. Opo, talaga napakaganda. Kasi pag wala kang goal setting, mahirapan ka. Kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo, pag ako kausap mo, ila ilatag mo sa akin budget hindi mo pwede sabihin sa akin sir ito lang pag pag sinabi sa 5k sasabihin ko sa iyo 5k wala ka nang idadagdag diyan hindi magdadagdag po ako pag uh, ano na okay sige ito muna yung budget natin pag nagdagdag ka sabihan mo ko ia-adjust natin yung budget mo so ganun bakit kasi may goal setting tayo eh may goal may goal kaya ito yung budget mo eh di ba para ma-meet yung goal eh ngayon pag nagdagdag ka sabihin mo sa akin para ma-set uli natin ng panibago Nakuha niyo po ako. Kaya yung mga nakita niyo diyan, nandiyan diyan sila. Hindi ko na iisa-isa eh. Sila na magsasabi po diyan. Yung mga ba kayo, mga bago kayo nandi dito. Baka kala niyo hindi totoo yung sinasabi. Ayan, nandiyan yan, mga yan. No, hindi na ako magsasabi, sila na lang po. Yung mga naginol setting natin, simula't simula, no? Yan si Ma'am Lisa. O oh, kung magpagano natin inano yan ngayon, kumikita siya, naipapasa niya evaluation niya, 'di ba? Yung iba pang nanaririto. Yan. 'di ba? Yeah, si Sir AJ, bumalik na rin yung kanyang 12%, no? At dito niya rin din napakinggan Meron pa dito na nung ginol setting ko, sabi niya halo-halo daw ginawa niya, may 8%. Sabi ko, ba't gano'ng ginawa mo?" Eh sir, kasi ganito. Sabi ko sa kanya, "Ito gawin mo." Nung ginawa niya, "O oh nga sir, ano? Ang bilis pala pag ganito. Nahirapan pa ako. Hinalo-halo ko pa yung aking markup. Ito pala, pwede pala 'to isang bagsakan." O oh, di ba? Hindi pa ako stress. 11 lang yung products ko, samantalang dati, 15 po. I stress na stress ako, hindi ko maalam kung ma paano ko papasa yung evaluation. Ngayon, na ipapasa niya evaluation, may 12% siya, yung kita niya, malaki pa. Kita niya So, yun yung kahalaga ng goal setting. Ngayon, kung wala ka niyan, at hindi ka na, uh, yung iba yung strategy mo, eh, nasa sayo yun. Diba? So, yun po yung ano, yun po yung ginagawa at tinuturo po natin. So, depende po yan. No? Kaya nga dito sa atin, uh, pag may pag uh, ikaw affiliates ko, yung bibigay ko. kung hindi kita affiliates at may tinuro sa iyo yung uh, ginamitan mo ng yung sponsor mo, yung ginamitan mo ng referral code, ko, hindi ko pakikilaman yun kasi ayoko yung lumabas na nagmamagaling ako o nagmamarunong ako. Kaya sabi ko, disundin nyo ako kung ano yung tinuro nung nag sa inyo. Eh sir, turo sa akin, mag-pick up lang na mag-pick eh. Eh nasa sa'yo yun, kung gagawin mo, pera mo yan eh. Diba kung susundin mo? Kung umaatin ka rito at nakita mo, ah, mukhang maganda yung strategy dito. Ah. E eh, di yun ang gawin mo. Kasi pera nyo po yan. So, sabi ko nga sa inyo, kung strategy ko, nakikita nyo gano'n at hindi rin pabor sa inyo, wala pong problema. ba diba? Kasi nga, iba-iba tayo ng proseso o iba-iba tayo ng pasok ng order ng customer. Kaya pwede mong gamitin, pwede rin hindi. Nasa sa inyo po yan. So sa akin dito, ginagawa ah, natin yan para matulungan yung isa't isa. Pero sa awa naman ng Diyos, lahat naman ng sumubok ng ginawa natin dito, eh, hindi naman sila nabigo doon sa mga tinuro natin. Oh. ito, pero ato ang bilis ng panahon, coach, two months na kay Sitaw. Sir, two months. Kay Sir Jobit lang, di ba, kakakita niya lang dito yung 200 binalik. Ang bilis lang, no? Ngayon, na ah, bumalik na uli yung 500k niya. Dinagdagan, di ba? Ang bilis lang nung ano, araw. Kaya wag niyo sayangin. No, kaya sabi ko sa inyo, huwag niyo nang panghinayangan yung mag a ka ng kapital tapos babalik din sa'yo. Kasi sayang yung panahon eh. Ang bilis lang. Kita mo ka si Sir Jobit, 200k lang yung sinimulan niya tapos naging pabalik. Ngayon, nagba, nagpa-plano siya, 1 million. O, tiyo, abangan natin yun. <laughs> Ganyan siya mag-goal setting. Kausap ko lang siya kanina. Habi niya, Sir, darating tayo dyan. Hmm. Coach, good. If gusto din po magpa-goal setting, paano po? Uh, message nyo lang po ako, Ma'am Jeser, na kasi pag dito natin ganawa eh, matatagalan tayo. Eh, papasok pa po ako. Uh, ito po, you know, Jimmy Adilio Gonzalez po. Sulat nyo na po. Sige, kahit hindi kita appellate, uh, no Google setting kita. Walang problema yan. Uh, para matulungan ko kayo. Yan. Yan naman yung purpose natin. Yan, uh, Ma'am Jeser na, yan po yung aking ano, Jimmy Adilio Gonzalez po. Paki-message nyo lang ako. Sir, pwede rin po ba ako magpa-goal setting uh, kahit non-affiliate po? Yes, pwede po, uh, Sir Jose. Kaya ako nga tinuturo yan. Okay lang, okay lang. No problem. jinki puno, uh, puno ba kayo dito kahapon, coach? Ilang beses kasi akong nagtry pumasok kahapon. Di ako, ah, oh, ganun? Di naman, ma'am. Okay naman. Di pa kami, ano, 160 lang kami kahapon eh. 160, ah, 170 pala umabot. Coach, may limit po ba product na ilalagay natin? Wala naman po. Kahit, ang kahit ilan ngang product, pwede nyo pong ilagay. Eh. Kaso lang, yung sa strategy na binibigay namin, Ma'am Romilin, at kahit naman yung sitaw, 10, 10 products lang din yung ano, ina-advise muna nila. Kasi nga, depende po yan lagi sa kapital mo. Kung 10,000 po yung magiging kapital mo, 20,000, kahit pa 50,000, tapos pipili ka ng 50 products, 20 products, wala yun. Maraming magiging, pen, magiging overdue doon na hindi mo mapipick. At the same time, bagsa ka pa sa evaluation. Okay po? Yan. Oo, mabilis lang, coach. Yes, yan. Yeah. Okay, coach. Salamat. Sige lang po. Thank you po, coach. Salamat po sa Diyos. More blessing po sa inyo. Yes, uh, sir Jose, no problem. Salamat din po sa Diyos at uh, more blessing din po sa inyong lahat. no? Basta tulong-tulong lang po tayo at tuloy-tuloy lang po tayong umating dito sa ating pre-webinar training para mas lalo pa natin matutunan yung negosyo. So sabi nga natin, learning without application is useless. So kahit anong pakinig mo dito, kahit anong aral mo ginagawa mo rito, kung hindi mo rin yan ina-apply sa buhay mo, wala rin po. Kahit anong ganda na sinasabi ng mga mentors, ma maating ka ng mga seminar, mga mga successful na tao, pero once na wala kang ginagawa dyan, ah, kahit anong gawin mo, hindi ka magiging successful. Kaya kung, na, kung naririto ka, nakikinig ka at seller ka, mag-take action ka. mag setting ka. ba? Diba? Para na sa ganun, kung ano yung kinikita ng narito, kitain mo. Hindi yung sana all. ba? Diba? Lagi na lang tayo sana all. ba? Diba? Pwede mo namang gawin eh. Ba't nagsasana all ka? Sana I'm the next. ba? Diba? I'm the next. Huwag ka na magsana all. Gawin mo na lang. ba? Diba? So yun po yung sinasabi po natin. Kung na nakita mo ng legit, at nakita mo may potential. Ako kasi ganun eh. Uh, nakita kong legit may potential. Aaksyonan ko na agad habang maaga pa. Ayoko magpahuli. 'Di ba? Kaya nga hindi hindi tayo mag hindi hindi ah uh, uh, hindi naman ako magtataka na kung saan uh, kaya na meet natin agad no sa loob ng 3 months natin pagiging partner, naging top 3 tayo. At sa loob ng 4 months natin dito kay Sito, kumita na tayo ng halos ng kalahating million megit. 'Di ba? So sa uh, sa performance uh, uh, sa performance pa lang na 'yon. O ngayon, uh, sa susunod makikita natin kung magkano na 'yung kikita ni uh, Coach Jimro. So darating 'yung time, 'yung kinikita ni Prof Vincent, kikitain ko na rin. 'Yung kinikita ni Sir Baki, kikitain ko na rin. 'Di ba? So ganun lang po 'yon. Bakit bakit ko kinikita ngayon? Kasi sinusundan ko 'yung kinikita ni ni mentor ko eh. Si Prof Vincent eh. 'Di ba? So ganun lang 'yon pag pag uh, ginaya mo daw yung ginagawa ng success, nag-success o successful, yun ka rin. Yun din yung mangyayari sa'yo. So, galing, gawin mo lang yun. Diba? Parang palo the leader lang. Gawin mo lang yun. Eh, sinusunod ko. Kaya pagkausap ko sa'yo, Prof, ano, nung, yung ilang buwan ka na, magkano yung kinikita mo? O, ganito na, ganyan. O, sige. Ayun yung i-goal -go set ko ngayon sa isip ko. eto, ito kailangan kitain ko. Inabot ko eh. O, kailangan ito yung maging, maging sales ko sa ganito. Inabot ko. Bakit? Eh, gina goal set ko eh. mindset ko, ito kikitain ko ngayon. Dapat ganito. Uh, diba? Kung, ano ko na yan, ini-estimate ka, ito yung kikitain ko dyan. Although minsan mataas yung in ko, pero hindi yun inaabot, bumababa siya. Pero at least, di ba? Mataas yung in-expect mo. Diba, 1-1 million, tapos naging 900,000. Okay pa rin. Kesa mag-isip ka na 900,000, bababa pa yun, magiging 800. isipin mo na yung malaki. Bumaba man yun, malaki pa rin. Diba? So ganun lang pag goal setting. 'Di ba? mag set ka lang noon para magawa mo. Okay? Yan. Thanks coach for your sharing. If uh, if may enough fans po, magpapa goal setting po ako. Yes, Ma'am no problem. Basta anytime po, message lang po kay sa akin, ha. Uh, basta sa mga hindi ko po apelyes, o oh, napaka nahiya kayo na hindi hindi ko kayo affiliates, hindi dinyo ginamit yung aking referral code, nakakaya naman. Ah, uh, pwede naman 'yon. Okay naman po kayo na ano. lang syempre, ah uh, tayo ng time. Uh, may marami po kasi 'no. Marami po kasi yung <laughs> nagpapag-goal setting, 'no. Yung oras natin kasi 12 hours yung duty ko. Tapos meron pa ako nito. Uh, so, tapos masagot pa ako sa mga messages. So, uh, konting intindi lang yung minsan na meron akong hindi nalalampasan kasi minsan baka nagda-drive ako, nabasa ko, na, na nakita nyo sin, baka sabi, isipin nyo, ay, nasin ako, hindi ako pinansin ni coach. Hindi po, no? Isipin nyo lagi na, ay, baka nasin tapos eh. Minsan ganun eh, di ba nasin ko habang naglalakad ako, eh, hindi ko naman siya masagot, tapos nag-drive na ako, may ginawa na ako, nakalimutan ko. Paalala nyo lang uli, message lang kayo uli. No? So, intindihin nyo lang din po ako na uh, OFW ako, may trabaho din ako. No? Para at least naman, alam nyo rin yung ano, pero once na nabasa ko po 'yan at na kunya rin up niyo, sasagot at sasagot ako. Wala naman ako hatang hindi sinagot dito, no? Lahat naman po kahit ang dami-dami nag-message sina, tinatawagan ko pa nga 'yung iba. Laking tulong po talaga 'yung webinar. Dahil sa webinar na boost tayo, hit ko na po second goal ko po. Next goal na po ako, 200k end of May. Po nakaka-inspire po kayo coach. Kami uh, kami po susunod sa patnubay at gabay pa din ng ating Panginoon. Yes, Ama Sir AJ. Yo 200k na ha. Ayos ah, nag-goal setting ka na. Ayos 'yan. Kaya 'yan, kaya. Pakita mo yan dito ha. Yan. Blessed evening, coach. Pahabol lang. Anong epekto sa store natin if marami tayong overdue? Ah wala naman po. Kasi yung overdue na yan, ipipick up lang din ni ni Sita sa sa ilang buwan ko naman dito, may overdue naman ako. Wala naman. Okay? wala naman siyang effect kasi ano yan eh hindi mo na pick di o oh, pipikap pipick up lang siya ni ni ano ni ni Sitaw. Okay? So masarap magnegosyo, ang problema kulang sa kapital. <laughs> okay lang yan, Sir Ricardo. So si Sir Ricardo Binag 3,000 nga lang nagsimula, ngayon magkano na to? Ang um, hindi magkamali, nasa 20k plus ka na, di ba? Yung kapital mo. O kulang-kulang 20k na. 3,000 lang po nagsimula yan. Si Sir Ricardo security guard po yan. No, matagal ko na rin 'tong kasama sa negosyo. No, kung nasan ako nandito rin 'yan eh. 'Di diba? So ngayon sumubok siya rito. Uh, sabi ko sa kanya, ah uh, subukan mo lang. Hindi mo kailangan maglabas ng malaking kapital. Akala ko nga 1,000 niya sisimulan. Yung pampagawa niya ng motor, dito niya muna nilagay. So ngayon kumita na siya. iba So yan, kahit siya, magsasabi diyan kung magkano yung kinikita na niya. So magsimula siya ng 3,000 ngayon ay uh, alam ko parang magto 20,000 na o 20,000 na ata yung kanyang kapital uh, dito no ayan so yan po so ganun lang po basta may goal setting ka at uh, 100% ka sa business na pinaniniwalaan mo mangyayari yan sabi ko nga sa inyo kung ano iniisip mo kung ano sinasabi mo prayer yan okay so prayer yan na kung saan hindi ka magtatagumpay sa buhay kung hindi mo pa rin i-apply ia yung pananampalataya sa Diyos. Faith without action is death. So yan lagi natin sinasabi. Patay ang pananampalataya kung walang kalakip na gawa. So kailangan pa rin natin gumalaw, kapare, kailangan pa rin natin kumilos, kailangan pa rin natin magtiwala sa Diyos. Kaya natin ginagawa ang negosyo para sa mga DPSY natin. Sa mga OFW po dyan, hindi hindi alam ko yung hirap na dinadaanan natin. Yung iba diyan malalaki sweldo pero malaki rin ang gastos. Marami tayong gustong maabot. Nangarap tayong mag-abroad, ngayon nangangarap tayong mag-for good. Kaso natatakot tayong mag-for good kasi iniisip natin yung hirap ng buhay sa Pilipinas. Tapos wala pa akong ipon, 'di ba? Sasabihin natin wala pa akong ipon. ko, no, yung iba Naglakas ng loob umuwi, magnegosyo. Ilang buwan nalugi, balik uli. OFW ulit. Yung iba, nag sa trabaho. No? Dahil uh, yung negosyo niya, minsan, maba, minsan kumikita, minsan hindi. Sinarado, balik sa pagiging empleyado. Di ba? Kasi bakit? Mindset kasi natin, fixed income. Hindi tayo matyaga na sa so, ngayon, hindi ka kikita. Okay lang yan. Pero habang pinagpapatuloy mo yan, kikita, kikita ka dyan. May, minsan may benta, minsan wala. Pag meron, okay. Kung wala, suko ka na. Balik ka ulit sa pagiging empleyado. Mas masarap kaya yung buhay ng isang negosyante. Hawak mo yung oras mo. Wala kang boss. Gigising ka ng oras na gusto mo. Kakain ka ng oras na gusto mo. Ikaw yung boss. ba? Diba? Ilan taon na tayong empleyado. Ilan taon ka nang may boss. Kailangan mo pumasok ng alas alas 5, papasok ka alas 6 dahil yan yung ano, full time mo o pagpas, pagpasok mo. Kailangan mong gawin yan. Kakain ka, mabilisan kasi may gagawin ka pa may inuutos sa iyo. Pero kung may negosyo ka, hindi mo gagawin yan. Anytime pwede kang kumain. Kung gusto mo mag gusto mo magbakasyon, magbakasyon ka, ikaw masusunod sa sarili mo. Be your own boss. Be your own boss sa negosyo na to with drop shipping sa sitaw. So mangyayari lang 'yan, gawin mo lang 'yung tamang mindset. Mag-set ka ng goal at mangarap ka para matupad 'yon. Tuparin mo 'yung pangarap mo. Huwag kang ihinto. Ano mang pagdaanan mo sa buhay, tuloy-tuloy ka lang. Marami ka nang pinag, marami ka nang pinag, uh, pinagdaan ng hirap. Wala nang hihirap pa doon. Wala nang mahirap sa mahirap. Tandaan <laughs> 'yan. 'Di ba? Wala nang mahirap sa mahirap. Pero tandaan mo to, walang mahirap sa taong may pangarap. Success is start when you decide to begin. Mangyayari yan kapag sinimulan mo. Hanggat nasa isip mo yan, wala yang hindi mangyayari yan. No? Maring nagandaan ka sa mga sinabi na inspire ka, pero kung hindi mo yan lalaki pa ng action, wala pong mangyayari. So ulitin ko, Learning without application is useless. Wala lahat ng nakapakinggan mo rito kung hindi mo yan action. Kung ikaw nag-register ka lang yan, hindi ka nag-action, tapos gusto mo maging successful, malabo yan. Ngayon, nag-register ka, nagsimula ka halimbawa, tapos uh, nanatili ka lang sa mindset mo, at uh, habang nagsisimula ka, may duda ka, malayo ka sa success. Kung gusto mo maging successful agad, pumasok ka sa negosyong ito, i-mindset mo, nakikita ka rito. At alisin mo na yung duda mo. Alisin mo na yung mga isip mo na negatibo. Palitan mo yun ng positibo. Kasi hindi yan makakatulong sa'yo. Yung negatibo na iisip mo, ma-stress ka dyan. Imbis na makapag, makapagsimula ka, makapagkapital ka ng malaki, napap, napipigilan ka dyan. Kaya mangyayari dyan, yung mga affiliates mo, nag ka na halimbawa, o may mga kasabayan mo, yung mga kasabayan mo, kumikita na ng 100,000. Ikaw, kumikita ka pa lang ng 20,000. Ano yung pagkakaiba nyo? Eh, sabay kayo nagsimula. Mindset. Wala kang goal setting, sila meron. Ayun yung pagkakaiba. So, yung, kaya maraming mahirap. Gustong umasenso, pero mali ang mindset. Maraming empleyado na gustong umasenso, magkaroon ng negosyo, hindi masimulan. Bakit? Mali ang mindset. Mahina ang loob. Hindi risk taker. Sa buhay natin kailangan risk taker ka. Pag hindi ka risk taker, hindi ka magiging asensado. Tandaan niyo po 'yan. Pero siyempre, mag magkaroon ka rin ng ano, ng uh, risk management. Kailangan meron din nun. Dapat ma mabalanse no, para magawa mo yung uh, magawa mo yung pangarap mo, o matupad mo yung pangarap mo. So 'yun lang po at uh, maraming maraming salamat po sa mga nakinig at uh, iyan sa mga nandito si bukas uh, ano si on saturday so sa friday bukas wala po tayong webinar so sa mga affiliates ko sa sa team uh, sa team natin no kay Prof Vincent na uh, uh, bukas po yung ating uh, pre-webinar pa uh, pre-webinar yung uh, ating ano uh, affiliates training so atin po tayo so nakatapos na po tayo doon sa ating uh, training nung 1 no uh, sat 1 SAT 2 Then sa 3 na tayo, yung part 1, then part 3 na yung gagawin natin. Baka bukas, balikan natin kasi may mga bago pa uli na ano. So hanggang sa maintindihan naman natin yon Okay? So atin lang po kayo doon at uh, doon sa mga ano, no, affiliates ko. Yan. Sa mga hindi ko affiliates, pasensya na po kayo. At uh, tingnan natin next time. no Kasi exclusive lang talaga yun sa Team Gimro. Uh, iba yung syempre, iba pa rin yung at uh, sa team ko na meron akong separate na ginagawa para mas lalo pa silang lumago doon sa dito sa negosyo natin. Okay? So basta yung community pag nabuo yan, malay mo, sa Pilipinas, lahat yan may open ko sa inyo lahat. Lalo na yung mga matiyagang umatin dito. So binibigyan din naman natin ng favor yon. No, pagdating dito, malay mo pag na, nabuo na natin yung community na binabalan natin pagdating sa Pilipinas, apilis uh, uh, man kita o hindi makasama ka na dun sa training na gagawin natin. At tingnan, tingnan lang natin. Okay? So, ayaw lang natin magkaroon ng issue kasi may mga leader kayo. Ayaw lang natin na uh, magkaroon ng ibang ano. Kasi ang purpose natin makatulong kaso yung ibang tao, iba yung kanilang pananaw sa ginagawa natin. ba? Diba? So, may mga kanya-kanya tayo. Sabi nga, we cannot please everybody. Pero, ganun pa man, huwag tayong magsawang tumulong sa kapwa. Gawin natin yung tama, ang Diyos na ang bahala. Okay? So, let us pray. Lord maraming salamat po sa sa araw nito sa binigay niyo po sa amin lakas at pag-asa. Maraming salamat sa wisdom, knowledge, understanding. Maraming salamat po sa buhay ko na ginamit mo sa mga taong ito. Nawa Panginoon, sa iyo ko na pinagkakatiwala ang buhay ko, kalakasan, katatagan at ganun din Panginoon sa mga tao na narito na nagtsatsaga, na nakikinig po sa akin. Maraming salamat sa buhay nila. Dalahin ko po ang uh, katagumpayan ng sitaw at marami pa po silang marami pang pagbabago na mangyari at uh, ito po ay pinapasalamatan namin sa iyo na ito na po yung aming uh, inaantay na uh, opportunity na binigay mo po sa amin para makabawi po kami sa mga nawala po sa amin sa mga nakaraan maraming salamat po mula sa sa management po mula sa may-ari hanggang sa pinakamababang uh, staff ang maraming salamat sa buhay nila sa mga account specialist at ganoon din sa mga kapwa ko partner at ganoon din sa mga kapwa ko seller na narito. At ganoon din na pray Panginoon yung mga malilit ang kapital, dalangin ko po na uh, provide niya po yung pangangailangan nila at nawa uh, na motivate po sila sa mga sinabi ko. Lord, hindi po ako hindi uh, po ako magaling na mentor, hindi po ako magaling na coach at uh, kung ano lang po yung karanasan ko, yun lang yung aking ibinabahagi. So barit, yun, Uh, subalit Panginoon yung kapangyarihan at biyaya mo talaga Ang siyang uh, nangunguna at uh, nagpapaliwanag sa mga taong naririto Maraming salamat, Nawa Panginoon Ang gabay at patnubay mo ay laging sumaamin At ingatan mo lagi ang puso namin na hindi po kami ma matukso uh, Hindi kami maging greedy, hindi kami maging mayabang Hindi kami maging madamot At lagi mong lagi sa amin puso yung matulungin at mapagmahal sa kapwa Ang lahat ng ito Panginoon sa iyo po namin binabalik. In Jesus' name we pray. Amen. Yan, thank you very much po. Uh, God bless you. Ingat po sa mga kapwa ko, OFW. Uh, thank see you sa mga kapwa goal setting. Uh, thank message lang po ako. At gagamit ng, uh, referral, ng referral code ko, magre-register, message nyo lang po ako. At yung mga... Thank you, yung coach. Yung ah, Sir Bong. Sir Bong, ha, ah, mamaya, sagot ako sa iyo. Pasesya na. Sige, sir. Maraming salamat. ah uh, sige po, sir. Okay. Sige po, God bless. salamat, sir. Maraming salamat din po. Ah, Ma'am yan nandiyan pala. Sorry, sorry. Nagdi ka na na out ha? Ingat ka dyan, Ma'am, ha? Okay lang. sige po. See you tomorrow sa ano natin, sa training, ha? Okay, sir. Thank you.